State of the Nation Address 2022, ang unang SONA ng Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr., ika-17 Presidente ng Republika ng Pilipinas. SONA 2022. What's up to all the enthusiasts of everything? Welcome to the SONA 2022, the Gabman, the Gaming, and GRSupra&EB2K3 special coverage. I'm your host, Gabman, and I hope you enjoyed this very special coverage of PBBM's first SONA at the House of Representatives. Only a few minutes until he's arriving there. Drugs, pagtatatag at dagdag ng specialty hospitals, health centers, rural health units at clinics. Pagpapatayo rin ng Center for Disease Control and Prevention at Vaccine Institute. COVID-19 vaccine booster rollout at pantay-pantay na pagtrato sa pharmaceutical companies para maging mura ang mga gamot. Inaasahan din po tatalakayin ni Pangulong Marcos kung saan salita ang Pangulo sa kahalagahan ng internet connectivity sa edukasyon at kahalagahan ng English proficiency ng mga mag-aaral, lalo't ang lengguwahe ay sa internet ay karamihan po ay English. At magsasalita rin ng Pangulo kaugnay sa paghahanda para sa muling pagbubukas ng face-to-face classes. Inaasahang may-mention ng Pangulo kaugnay dyan yung kasalukuyang mag-aaral na ginagawa ng pamahalaan. Ito yung review sa K-12 system. Para naman sa mga guro, training at refresher course ang plano ng gobyerno para sa kanila para lalo pang mapagbuti yung kanilang pagtuturo. Isa ang Pilipinas sa mga bansa sa Asia na malakas ang ekonomiya sa huling kalahating taon ng 2019. Subalit pagsapit ng 2020, isa ang Pilipinas sa pinakamatinding na apektuhan ng COVID-19 pandemic at iba pang kalamidad. At halos ikinalumpo ito ng ekonomiya ng ating bansa. May special report kaugnay dito si Nela Lesmoras. Sa kanyang pag-upo bilang ika-17 Pangulo ng Pilipinas, isa sa mga pangunahing pagsubok na sumalubong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay ang mataas na presyo ng produktong petrolyo. Diesel talaga kasi kung walang diesel hindi makapag-negosyo yung tao eh. Sana po bumaba yung mga bilihin at saka yung gasolina ngayon, yung diesel. Sa tala ng Department of Energy sa nakalipas na 5 taon, halos magkakatulad ang presyo ng gasolina pero sumipa ito ngayong 2022. Kung ikukumpara, ganito rin ang nangyari sa presyo ng diesel. At sa kerosene naman, bagamat patalon-talon ang presyohan, kapansin-pansin ang laki ng itinaas nito ngayong taon. Ayon sa DOE, pangunahing dahilan ng pagsipa ng presyo ng krudo ay ang sigalot sa pagitan ng Russia at Ukraine at iba pang mga kaganapan sa ibayong dagat na hindi naman kontrolado ng Pilipinas. Dito sa Quezon City, nakilala ko ang jeepney driver na si Mang Lorenzo na pinauwi na raw muna sa probinsya ang kanyang pamilya dahil sa hina ng kanyang kita. Panawagan niya sa Pangulo. Pangulong Marcos, BBM, diesel lang ang pag-asa namin na pwedeng ibaba. Kasi
pag ganitong mahal pa rin, konti na yung talaga kikitain namin. Ayon kay Pangulong Marcos, may mga hakbang nang ginagawa ang gobyerno para matugunan ang mataas na presyo ng mga produktong petrolyo at maibsan kahit papaano ang epekto nito. Maglalatag din ng pangmatagalang solusyon ang administrasyon. We are going to try not only to continue the fuel subsidies for the transport sector, but to expand it to include the tricycles, which up to now have not been included. Libreng sakay continues as is. That continues. Sabi ni Finance Secretary Benjamin Jokno, isang komprehensibong economic framework ang binuo ng administrasyon para mapalago ang ekonomiya ng bansa, matugunan ang kahirapan, mabawasan ang pambansang utang at mapataas pa ang kinikita ng mga Pilipino. This framework, as I said, will set the tone or will be our game plan for the next sessions. We expect the economy to grow by 6.5 to 7.5 this year. In fact, this is going to be the highest, the consensus is this will be the highest growth rate among all ASEAN plus 3 countries this year and next year. Sa pagbubukas ng 19th Congress, kapwa rin tiniyak ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang suporta sa administrasyon. Ayon kay Albay 2nd District Representative Joey Salceda na isa ring ekonomista, inaasang iikot sa paglaban sa kahirapan, pagpapatibay ng food security at pagpaparami ng mga trabaho at oportunidad ang legislative agenda ng Kamara na nakalinya rin sa mga hangarin ng Administrasyong Marcos. Kailangan lang sabihin niya kung ano ang kinakailangan niya. Sa tingin ko, maidi-deliver namin na hindi niya kailangan dito dahil po first kasi naman po ang speaker ng House ng ating pong Pangulo, so sigurado po at saka yung anak niya mismo po ay isang miyembro, isang leader po ng Kongreso, so sigurado po ako na there will be closer relationship between the House and the Executive, and in fact the older sister is also a key leader of the Senate, so you would essentially have closer relationship but very constructive. Sabi naman ni Senator Christopher Bongo, inaasahang maglalatag din ng mga panukalang batas ukol sa trabaho, kalusugan at kalamidad ang Senado. Katulad noong nagdaang administrasyon, makakaasaan niya si Pangulong Marcos ng mainit na suporta mula sa mga mambabatas. Bilang chair ng Senate Committee on Health, ipagpapatuloy ko ang pagpapalakas sa ating healthcare system. Alam ko naman po na iisa tayo ng hangarin. Yan din naman ang hangarin ng Marcos administration, kaya inaasahan ko na magiging madali ang pakikipag-ugnayan sa kanila. Batid ni Pangulong Marcos na marami-rami pang hamong kaharapin ang bansa, pero sa tulong na rin ng pagkakaisa, naniniwala siyang mas magandang bukas ang nakaabang para sa Pilipinas. We will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work. Sa ilalim ng 6 na taong pamumuno ng Administrasyong Marcos, tinitiyak ng Pangulo na magsisikap ang iba't ibang ahensya at sangay ng pamahalaan para maihatid ang mas malagong ekonomiya para sa mga Pilipino. Kasama ang IBC News at Radyo Pilipinas, Melales Moras, PTV News, Bangon, Pilipinas. Kaugnay po sa ating pagbangon para mas maunawaan natin ang mga kinakaharap na isyu pang ekonomiya at iba pang isyu na may kinalaman po sa pananalapi. Makakasama po natin live via Zoom si former Department of Finance Secretary Roberto de Ocampo. Magandang hapon po, former Secretary de Ocampo. Magandang hapon sa iyo, Karina, at nandito po ako sa ibang bansa dito sa Amerika, pero maraming salamat na naimbita niyo po ako. Magandang hapon po, former Secretary Roberto de Ocampo. Makapagal po ito. Magandang hapon sa iyo. Sec, ito nga pagpasok pa lang, no, bumuganda sa termino ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. itong pagtaas ng presyo ng bilihin at tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng langis na ikinaaray na nga po sobra ng ating sambayanan. Para po sa inyo, ano yung mga isyong pang-ekonomiya na kailangan i-address ni Pangulong Marcos Jr. sa kanyang termino, yung agaran pong mararamdaman ng ating mga kababayan? Alam po ninyo, madaming hiling ang ating ekonomiya at iba't ibang sektor. Habang nakikinig po sa inyong programa,
naririnig ko yung ibang pangangailangan ng ating mga sasaka, ng mga sakit, etc. Ang tanong, paano natin pupuntuhan yung kadami-daming hinihiling Please take note ng that I iba't also ibang sektor find the ng chat to ating avoid any ekonomiya? spam bots coming Ito in. po ay isa sa pinakamahirap na hamon na hinaharap ng administrasyon sapagkat lumipas lang tayo sa isang mabigat na pandemya kung saan wala tayong nagawa na iba. Wala tayong choice. Sabi nga, no? Kundi magbuhos ng ating pera upang masuportahan ng ating mga mamamayan habang nakasara ang ekonomiya. At dahil sa ganoon, bumawa po ang tinatawag nilang finances ng ating pamahalaan habang tumaas naman ang gastusin at ito po ay tinatawag na gap. Yung magkaiba, ang mas mababa ang kinikita, mas malaki ang ating ginagastos at dahil sa ganoon, umutang pa rin tayo upang matulungan ng ating mga mamayan. At ang ating pangungutang ay tumaas bilang galing sa 40% ng kabuuan ng kayamanan ng ekonomiya, tinatawag na GDP, nung wala pang pandemya, at nauwi tayo ngayon sa 61% ng kabuuan. Ang kailangan gawin po ay magkaroon tayo ng isang programa upang tumaas ulit ang ating koleksyon ng ating finances at ating buwis. Palawakin natin ang ating ekonomiya at ibang sektor upang lumakas ang kontribusyon nila sa buong kayamanan ng bansa, lalo-lalo na ang agrikultura. Ngayon, sa pangkat po ng pagkokolekta ng buwis, kailangan sabihin kagad ng ating Pangulo na hindi niya papayagan yung pagkukurakot sa katulad ng BIR at customs. Wala pong korupsyon, kailangan efficient. Ang aim po nila ay ipataas ang efficiency ng collection from 15% sa pangkasalukuyan sa 17%. Ngayon, pagdating naman sa gastusan, kailangan po siguro reviewin nila ang kabuuan ng gobyerno at hanap-hanapin nila kung saan sila maaring mag-streamline. Siguro habang pinapasok natin ang pag-computerize ng iba't ibang bahagi ng ating administrasyon, mababawasan din natin ang napakalaki-laking bureaucracy, yung daming tao sa administrasyon. Habang nag-uusapan tayo ng unity, alam po ninyo dahil sa Mandanas Law, mas madaming pondo na pupunta sa mga local government units. Dapat po magamit ito ng local government units para sa mga proyektong makakaangat sa ekonomiya ng mga local areas. Ngayon, kung unity ang pag-uusapan, siguro maaari din pag-isipan ng ating mga kongresista at ating mga senador kung maaari nilang bawasan. Kaya dagdagan sa pondo ng LGUs yung nakukuha nilang, sabi nga, pork barrel upang magamit naman ito ng mahusay na mga proyekto sa iba't ibang lugar. Sa pagtaas po ng presyo ng bilihin, sa pangkasalukuyan, sa palagay ko, wala tayong ibang magagawa kung hindi mag-import muna ng pangunahing bilihin katulad ng bigas, manok, pork, karne, upang dumami ang quantity ng ating supply. Ito po ay hindi naman matagalan, kailangan lang natin gawin ito ngayon. Para gawin yun, kailangan ibaba natin ang tinatawag na quantity restrictions, quantitative restrictions upang maka-importa tayo nito mga ito. Ngayon, sa matagalan, siyempre kailangan ayusin natin ang ating agriculture sector. Ang unang-una nating dapat gawin dyan ay pagsama-sama po natin ang ating mga maliliit
Jeff, farms, pagdating Kasi doon kung sa isang mode of hektarya lang, transportation niya Pangulong isang Ferdinand farm, Marcos. hindi ka Actually, makakaroon tinatanong ng na taas natin na yung Presidential production. Security Group, Maski sa pero ibang mukhang bansa, mahigpit pinagsama-sama yung nila yung mga pagbabantay sa maliliit. kanya ng PSG. Yung pa At rin pati yung mga detalye na yun mga ay ayaw farmer nilang pa rin. mabanggit sa Hindi media. pa Naasahan na lang natin na few minutes lupain. before yung alas 4 ng hapon ay darating na dito sa Batasang Pambansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para paghandaan ang kanyang State of the Nation So sa palagay ko Jeff po, at Alvin. kailangan Pia, tatanong lang namin siguro kung nasaan na mismo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasi maulan, di ba, inaasahan. Baka pwede maghipapawid. Ngayon ba land travel yung inaasahan? Dapat tignan niya kung paano natin. Pia? Yata tayo naririnig ni Pia. May problema sa communication dyan. Mahirap talaga ngayon dahil nga may signal jammer doon dyan sa area. Maya-maya balikan natin si Pia Gutierrez para sa iba pang updates. Thank you very much, Pia Gutierrez. Hindi, ganito na lang, i-text nyo nga si Pia tapos i-batom nyo sa amin para kami na lang mag-announce kung ano ang mode of transportation ni Pangulong Bongbong Marcos. Kung nasa na kasi nalalapit na ang SONA, isang oras. Nagbibihis na para sa kanyang magandang barong. Punta naman tayo sa labas ng Batasan, particular po dyan sa Luzon Avenue. Naroon si Jack Batalyones. Jack, kumusta ang sitwasyon dyan, Jack? Alvin, no, sa mga motorista na dadaan dito sa Commonwealth Avenue at eastbound kayo, papunta kayong Fairview. Sa mga oras na ito, wala na magiging problema ang mga motorista. Hindi katulad kaninang umaga kung saan nga bandang alas 10 hanggang alas 12 ng tanghali ay mabigat ang daloy ng trapiko dito. Nagdaos nga ang mga relista ng programa between 10 to 12. No? Kasi ang pinayagan sa kanila sa permit ay hanggang alas 12 lang ng tanghali at hanggang doon lang sila sa may Tandang Sora Avenue. Pero kanina nga ay nung bumuhos ang malakas ang ulan, eksaktong alas 12, kusang nag-disperse na yung mga rallyista. At actually, binigyan pa sila ng palugit hanggang 12:30 ng NCRPO pero hindi na talaga din naabot yung 12:30. Dalawang kusang loob na nag-disperse yung mga rallyista. At sa nakikita nyo nga sa ating likuran, pati yung mga pulis kanina na nakakordon ay nagpapahinga ngayon. Wala na ngayon dito sa gitna ng kalye. Kasi kanina, nakaredy sila kung sakaling mag-push through itong mga rallyista. Pero sa mga oras na ito, nandito na sila sa gilid, yung mga pulis at nagpapahinga. Pero ganoon pa man, yung mga opisyal ng PNP ay tuloy-tuloy yung pagbisita dito at kinakamusta itong mga naka-desisyon na mga pulis dito. And right after dito, sa Luzon Avenue, kung sakali, may isa pang blockade ng mga pulis dyan sa Evergotesco, sa area na yan. Then after ng Evergotesco, may isa pang blockade dyan sa may St. Peter's Church. So yun talaga yung talagang tatlong layers ng PNP ang iyong dadaanan bago ka umabot dyan sa may Batasan. At ayon nga sa mga opisyal ng NCRPO kanina, siguro assessment nila ng tanghali ay generally peaceful naman at yun nga, nagpapasalamat din sila sa mga release dahil tumupad ito sa usapan na hanggang dyan lang sila sa kanto ng Commonwealth Avenue at Tandang Sora at sinunod naman yung alas 12 ng tanghali na deadline para sa kanila. Again, ang traffic, wala maging problema. Kung inisip ko kung saan dumadaan yung mga VIP, gumawa ng zipper lane sa westbound lane ng Commonwealth Avenue at doon pinapadaan yung mga VIP papunta dyan sa may Batasan Road. Alvin. Jack, yung mga grupo naman ng yung pro Marcos naman, nasa nakapwesto at kasi hapon yung schedule naman nila, di ba? Hanggang tanghali yung antay. Yes, kanina nakita natin yung mga pro BBM na magdadaos ng programa. Nakita natin sila kanina, mga nakabus at mga naka-jeep. Duman sila dito sa Commonwealth Avenue. At sila sa ating info na pinayagan sila ng Quezon City LGU na magdaos ng programa sa labas ng Batasan na complex dyan sa may kundi ako kamay Corazon Aquino na eskwelahan doon sa may QCPD Station 6. Pinapayagan sila na magdaos ng programa at experience din naman natin noon yung mga dati yung mga pro Duterte din, during SONA, doon sila pinapayagan sa may Batasan Road. Pero yung mga antay ay hanggang dito nga sa may Tandang Sora, corner Commonwealth Avenue. Alvin. Maraming salamat, Jack Batalyones. Balik naman po tayo sa Batasan. Nahalal na ang leader sa Kamara at iba pang opisyal ng 19th Congress. Bibigyan tayo ng update dyan ni Vivian Gulia. Vivian.
Mukhang si Vivian ay kasalukuyang kinakabitan ng linya ng kasi importante po sa mga nagla-live na may earphones, lalo na kung may question and answer. Pero sigurado pa muna natin hanggang maging ready si Vivian. Ano sabi mo sa lead-in mo? May speaker na? May speaker na. So, magandang pag-usapan actually, Alvin. Kung ano nga ba yung mga naging boto. Vivian, andyan ka na ba, Vivian? Vivian. Anyway, 280 pala ang nakuhang affirmative votes ni now Speaker Romualdez, isang nag-negative vote, na gusto kong itanong sino itong nag-negative, at 4 naman yung abstentions. And 21 House members did not cast their votes. O yan, tawagan mo ulit si Vivian, baka nandiyan na. Vivian, kaya na bang gumalaw ang baso? Naku po, wala pa rin problema si sa Vivian. Anyway, live, babalikan natin, don't worry about it. Isa po ang pandemya sa naging pinakamalaking hamon ng Pilipinas sa nakalipas na 2 taon at isa ang ekonomiya sa pinakamalalang tinamaan ng epekto nito. Ano nga po bang estado ng ekonomiya ng Pilipinas na dinatnan ng bagong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at papaano niya dapat tugunan ang mga hamong kaakibat nito? Narito ang special report ni Robert Mann. Sa 2 taong may COVID-19 pandemic sa bansa, maraming negosyo ang nagsara at marami ang nawalan ng hanap buhay. Hanggang natapos ang Administrasyong Duterte, isa ito sa pinakamalaking hamon ng pamahalaan. Sa record ng Bureau of Treasury, lumobo na sa 12.5 trillion pesos ang utang ng Pilipinas sa pagtatapos ng Mayo. Sa datos naman ng Philippine Statistics Authority, umakyat na sa 6% ang unemployment rate noong Mayo o katumbas ng 2.93 milyong Pilipinong walang trabaho. Naitala rin nitong Hunyo ang 6.1% inflation rate at nitong July 12, pinakamalala sa nakalipas na halos 18 taon ang pagbagsak ng halaga ng piso na sumadsad sa 56 pesos and 37 centavos kada dolyar. Mula Enero, halos linggo-linggo ang pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo na umabot sa halos 100 piso kada litro. Pinangangambahan din ang pandaigdigang krisis sa pagkain dahil sa giyera ng Russia at Ukraine. Marami ang umaasang matutugunan ng bagong administrasyon ang mga hamon lalo't binubuo ng mga veterano at eksperto ang Marcos Economic Team. Pero ano nga ba ang mga dapat na prioridad ng Administrasyong Marcos para makatugon? Sabi ng ekonomistang si Professor Emmanuel Leico, isang economic summit ang dapat gawin para mapaghandaan ang posibleng paglalapa ng krisis. Lahat ng sektor ay dapat natin dalhin sa isang usapan para magkaroon tayo ng economic agenda. Magkaroon po tayo ng programa ngayong taon na ito. Magkaroon tayo ng programa sa mga susunod na taon. At magkaroon ng commitment, lahat ng sektor. Ayon naman kay Ibon Foundation Research Head Rosario Guzman, dapat palakasin ang lokal na sektor at industriya para dahan-dahang makaangat ang ekonomiya. Ang tagal na rin kasi talaga ng ating mga economic managers na nakayakap doon sa paradigm, sa filosofiya na dapat bukas ka lang, dapat hinahayaan mo lang yung ekonomiya mo. Without looking at the fact na yung mga industrialisadong bansa po ay nagsimulang protektado, nagsimulang sarado. Kaya sila naging industrial. Una nang tiniyak ng pamahalaang handa ang bansa sakaling magkaroon ng kakulangan sa supply ng pagkain. Para naman makatulong sa pagkontrol ng inflation, itinaas ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang interest rates sa pautang sa 3.75%. Ngayong unang SONA ng Pangulo, umaasa ang iba't ibang sektor na maglalatag ng konkretong plano si Marcos para makaahon ang bawat Pilipino sa lumalalang krisis ngayong nasa gitna pa rin tayo ng pandemya. Robert Mano, ABS-CBN News. Balikan po natin ulit si Vivian Gulia sa Batasan para sa updates. Vivian? Chef, magandang hapon. Naihalal na nga bilang Speaker ng House of Representatives sa ilalim ng 19th Congress si Leyte 1st District Representative Martin Romualdez. Ibinoto siya ng 283 na congressmen, kabilang si dating Pangulo at Pampanga 2nd District Representative Arroyo na bumoto via Zoom dahil kamakailan nga ay
positibo sa COVID, no? Itong si dating Pangulo at Representative Arroyo. 4 ang nag-abstain, 1 ang bumoto ng no sa speakership ni Romualdez at 22 ang hindi lumahok sa botohan. Walang lumaban sa pagka-speaker kay Romualdez na pinsan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ininominate siya ng pamangkin na si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Sa kanyang nomination speech, sinabi ni Representative Marcos na marami nang nasabi tungkol sa pagiging magkapamilya na Romualdez at ng Pangulo. Pero aniya, kita naman sa track record ng bagong halal na speaker na kwalipikado siyang pamunuan ang Kamara. Ayon kay Representative Marcos, may 12 taong karanasan si Romualdez sa pagiging mambabatas at sa ilalim ng kanyang pamumuno bilang majority leader ng Kamara sa 18th Congress, mabilis na naipasa ang 2 bayanihan bills na mahalaga sa pagtugon ng bansa sa COVID-19 pandemic. Sinigundahan naman ng ilan pang mambabatas ang nominasyon ni Representative Marcos. Sinamahan si Romualdez ng kanyang pamilya at ni Vice President Sara Duterte sa panunumpa sa harap ng Kamara. Chairman ng Lakas CNP si Duterte at presidente naman ng partido si Romualdez. Sa kanyang talumpati, nagpasalamat si Romualdez sa tiwalang ibigay ng kapwa mambabatas at nanawagan ng pagkakaisa para Umulan man o umaraw, hindi patitinag ang mga taga-suporta ni Pangulong Bongbong Marcos. Katunayan dito sa Batasan Road, kung makikita sa aking likuran, ay tuloy-tuloy pa rin yung pagdating ng mga taga-suporta dito. At kanina nga, nung bahagyang lumakas yung ulan, kanya-kanya na lang nadala ng kapote, payong at iba pang panangga sa ulan yung mga taga-suporta. Anila, hindi sila aalis dito dahil dito na rin sila manonood ng talumpati ng Pangulo mula sa malaking screen doon nga sa isa sa gawang concert. Maaasa tansya na nag-organisa ng street concert na ito, 10,000 ang darating na supporters. Pero parang malaki ang tsansa na maaabot ito dahil sa control point pa lang o papasok ng Batasan Road, mahaba pa rin ang pila sa ngayon ng mga taga-suporta na gustong makapasok. Bukas naman sa lahat ang concert, basta walang dalang backpack o hindi kaya ay may mga matutulis na gamit dahil kinukumpis yan ng mga pulis. Samantala kahit pro-admin ang mga nagpupunta dito sa Batasan Road, ang mga pulis hindi pa rin nakakampante. Hanggang sa ngayon, marami pa rin ang mga nag-iikot dito na pulis at marami rin mga naka-standby na mga K9 units na siyang umiikot sa lugar. Mahigpit pa rin yung control point hanggang sa ngayon kahit marami yung mga taong mga pumapasok. Tinitignan pa rin nila isa-isa yung mga bag dahil bawal nga yung backpack. Hindi pa papasukan kapag may backpack. At kapag may matulis na bagay, ay talagang agad nilang kukumpiskahin. Samantala sa loob naman ng Batasan Road kung saan sinasagawa itong street concert sa ngayon ay gumagana na o pinai-implementa na itong signal jammer. Sa ngayon ay wala ng signal ang Globe Telecom dito at mahina na rin ang signal. Bilang dating Pangulo at bilang pribadong mamamayan, siguradong makikinig ang Pangulo dahil interesado sa mga iahayag ni Pangulong Marcos at gusto rin malaman ni Duterte kung ipagpapatuloy ang magagandang nagawa at programa ng kanyang administrasyon sa peace and order. Sa ngayon, ayon kay Go, concerned si Duterte dahil baka daw bumalik sa lansangan ang droga at ang kriminalidad. Pero sa ngayon, sabi ni Go na malapit sa dating Pangulo, tahimik muna si Duterte at magmo-monitor lamang. Partikular na dito sa Davao City para sa unang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Narito ang ulat. Dahil sa nananatiling mataas ang presyo ng produktong petrolyo, nanawagan ng tulong si John Villas mula Davao City sa pamahalaan. Ito ang isang sa unang na tatalakayin ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Si Senator Sani Angara kasama ang kanyang may bahay na si Miss Tutsi Angara at si Senator Tiga Escudero kasama din ang kanyang may bahay na si Heart Evangelista na tawag pansin dahil sa syempre yung kanyang ganda at yung ganda din ng kanyang kasuotan. Umaasa naman ang miyembro ng Pagubo Tribe na si Alfredo Nogan na mabibigyang pansin sa unang SONA ni Presidente Marcos Jr. ang matagal ng problema ng mga indigenous peoples
sa Mindanao na nawawalan umano ng karapatan sa lupa na kanilang pagmamay-ari. Mr. President Marcos, akong panawagan, hatagan mo, hatagan ang yuta sa limat. Kami, sumusunod, wala kami kapuyan, kay hurot na magbaligya. Nais ding marinig ng 60 taong gulang na si Rogelio Rojero ang mga ilalapag ni Pangulong Marcos Jr. ng mga programa para Balikan sa po mga natin si katulad Dr. nilang Dennis senior Coronacion citizen. at Professor Yaman fresh pa yung report sa Kamara pati na rin sa Senado na po. Magandang pangitain ba ito kay Pangulong Bongbong Marcos na may super majority sa both houses of Congress? Ibig sabihin ba nun ay mas mapapadaling na ipasa ang kanyang mga pet bills? Na si Willie Balinit, excited, hindi lang sa magiging laman ng unang SONA ni Pangulong Marcos Jr. pero ng bagong administrasyon na patatakbuhin ng anak ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Si Senator Xavier Cito dumana rin dito sa red carpet sa North Wing pero wala siyang kasama. Si Senator Sherwin Gatchalian kasama ang kanyang ayon sa kanyang legislative agenda. Nawala ka. Nawala si Nifer Velo. SONA 2022 Super Radio DZBB Special Papasok na ba namin to si Tuesday? Hindi na. Okay. Alright, tayo papaalam na, Tony. Babatiin ko lang ng maligayang kaarawan ngayon si Chief Ariel Barros ng NKTI Radiological Technology. Kuya Nonong, happy birthday. Kinalaman sa charter change, baka mag-iisip yung mga kapatid niya makalyado niya sa dalawang kamara ng ating. So, what are you saying, Professor, na hindi yan absolute o may hangganan yung suporta na yan. Pag ang usapin, halimbawa, ay charter change, baka hindi tayo lahat magkasundo. Pag ang usapin ay death penalty, halimbawa, baka yung iba hindi na, parang ganon. Tama. Ito yung mga tinatawag, we have to make a distinction between the less controversial bills and the more controversial ones. Sa punto po ito, siyempre, ang parang kumbaga ginigiit nga po ng Senado, for example, ay independent sila. Sabi nila. Tingin niyo po gano'n sila ka-independent? Well, sabi nila, ang pananaw rin ay sila ay kasama sa supermajority. Meron din supermajority ang Pangulo doon. Mukhang medyo mahirap patotohanan. Ang kanilang dito sa IPP Road, na sila ay independent. PNP Director for Police Major General Valeriano De Leon, dito nga sa IPP Road, nagtagpuwa ng programa ang mga taga-suporta ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama ni De Leon, si Quezon. So punta tayo sa tanong and what legislation should the President push? Yaman din lang, nakamo super majority siya. It will be easy for him. Ito po ay mahalaga sa pag-protection po sa araw at ulan. Protection po siya sa araw, maliles po yung strike po ng araw. City Police District Director Police Brigadier paano niya gagawin yun? General Remus Medina, kung saan tinignan nila yung ipinatutupad na seguridad ng mga kapulisan sa lugar. For example, ano pa bang pwede? Kagaling mo yung investment. Investment. Yung makakaikayat ng mga investors. So maaring siguro ang pwedeng yung mga bills na pwede niyang i-propose yan, yung pabababaan ba yung taxes. Pero meron tayo, hindi ba? Parang nag-uumapaw na nga tayo sa mga economic bills. Ano pa kayang bills ang pwedeng gawin dyan para matugunan yung kasalukuyang problema? Halimbawa, ang pinaka-problema ay kamo oil prices, no?
may pwede bang gawing batas so that prices will go down? Pwede ho. Anong oras na ngayon? Halimbawa, although this is long term, hindi naman agaran. Yung mga batas na kung saan ginagawang nagkakaroon ng liberalization ng pagpepresyo, pagsasabi ng presyo ng batas. So the government can go for more regulation, and stop the practice of liberalization of the prices of oil. They can go for that. O di kaya ibalik nila yung mga buffer, yung mga naalala mo yung panahon natin OPSF. Nagkakalugi naman yung gobyerno doon. Dahil in a sense, ayuda yun. Kumbaga pang buffer yun, sasaluhin niya yung dagdag presyo. Kaya ba natin yun? At siya mismo hinihintay niya yung ating Tsaka isipin natin, maaari ang sagot doon hindi. Kasi ang laki na nga ng utang natin. So, talagang siya mismo nagsabi na yung pondo para sa buffer na funds na yan. Magaling naman siguro, Prof, sa trabaho. At sabi nga po ni pwede Executive ma-address Secretary doon, Vic lalo Rodriguez, itong ang May, Pangulo po mismo ang umabot na nagsulat parang ito nga po 3-month kanya high SONA unemployment rate. at may makailang practice din siya. Kanina na-interview kanyang anak na si Representative Sandro Marcos. Sinabi niya, ikatutuwa daw po natin yung kanyang magiging SONA dahil ito'y galing sa puso at tutuwan tignan din ng kanyang ama dahil nagpa-practice. Although, unti lang yung nakita niya mga points, ayaw naman niyang i-share. Ayaw niya pangunahan ng kanyang ama. So, abangan lang daw natin at katutuwa ang laman ng kanyang SONA. Tulad na lang ito, tulad ng ekonomiya, napakalagang sapin ng agrikultura ng ating bansa na lubharing napinsala at naapektuhan ng pandemya. Ano nga ba ang lagay ng ating agrikultura at ang mga suliraning kinaharap ni Pangulong Marcos Jr. na siya ring kalihim ng Department of Agriculture? May report si Lizelle Pardilla. Sa buhay ni Mang Luis sa Baliwag, Bulacan. Pero sa laki ng gastos ngayon sa pagtatanim ng palay, pangamba niya. Imbes na kumita, lalo pang mabaon sa hirap ang kanyang pamilya. Dati ang tanim na 150 lang isang measure na yan. Siguro the President is going to give it a serious look. Oo, pero kung halimbawa hindi naman significant yung mababawas yung CPP, baka hindi na nga mapansinin ng Pangulo. Medyo malaki kasi ang sabi ng Budget Secretary kung mabawasan mo lang doon ng 5%. Ayon sa samahang industriya ng agrikultura, bugbog na sa napakamahal na farm input ang mga magsasaka. Sa pag-aaral ng SINAG, lumobos 65,000 piso ang puhunan sa isang ektaryang sakahan. Karami yung nagtatrabaho. Oo, tsaka isipin natin ang cost nito Kaya ay kung aanin ng 1,000 at trabaho 700 kaban na ibibenta lamang sa 15 piso kada kilo, papatak lamang sa 20,000 piso ang kikitain ni Mang Luis sa loob ng 4 na buwan. Tayong napapanood sa teleradyo at sa iba't ibang news digital platforms ng ABS-CBN. Kung po kayo bibitiwan pagbabalik ang State of the Nation Address 2022 na teleradyo special coverage. Batay sa Philippine Statistics Authority, mula 2006 hanggang 2018, higit 10 milyong magsasaka at mangingisda ang kabilang sa pinakamahirap sa bansa. Umaasa tayo imported na bigas mula sa ibang bansa. Ito ay para Ayon bigyan sa kami ng PSA, pagkakataon ang mga Filipino designers na maihayag ang kanilang ekspresyon ng pagiging malikhain. Sa ganitong paraan anyay makatutulong sila sa paglago ng isang aspeto ng ekonomiya. Ito naman ay ang kagustuhan ni Pangulong Marcos ang muling buhayin ang ekonomiya ng bansa, kaya minabuti na rin anyang gawing face-to-face na ang SONA para may pagkakataong makapagbihis sila paminsan-minsan at upang magtuloy-tuloy ang pagyabong ng ekonomiya ng mga nasasangkot sa Pinyawide. Samantala dito sa aming kinalalagyan sa ngayon, sa media holding room sa 4th floor ng Kamara. Oo, medyo malayo ito doon sa building mismo. Hiwalay na building ito doon sa plenary hall. Kaya mayroon lang kaming malaking TV monitor dito. Pero hindi pa namin nakikita yung sa labas. Iba pa yung nakikita namin sa TV monitor. Alright, babalikan kita Tuesday. Pupuntahan ko muna si Alan Gatos Weng. Yung mga may pumasok na ho na mahabang convoy sa Batasan Complex pero
Tingnan natin ha. Hindi natin alam ano ba talaga yan. Punta natin si Alan Gatos. Alan, gandang hapon. Pasok. Isang napakahabang convoy lang ang dumating sa mga oras na ito dito sa Batasan Road at pumasok ganap na 3:09 nung pumasok dito sa may likurang bahagi ng Batasan Complex itong napakahabang convoy ng mga sasakyan. Agad na pinigil itong daloy ng trapiko at pinalusot itong napakahabang convoy na pumasok ngayon dito sa bahagi ng Batasan Complex. Sa mga oras na ito ay patuloy pa rin na Nais din ni PBBM na kumita ng maayos ang mga rice farmer at ilapit ang murang bigas at pagkain sa mga mamimili sa pamamagitan ng Kadiwa Store. Kasabay nito ang pag-aaral sa epekto ng kontrobersyal na Rice Liberalization Law o walang limitasyong pag-aangkat ng bigas kapalit ng pagpataw ng taripa na ginagamit sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. Attainable yan. Kailangan talaga niyang pondohan yung at least 50% doon sa cost of production. Mahalaga na mabigyan sila actual ng fuel subsidy. Pag naibaba ng 8 pesos yung cost of production, kaya niyang abutin yung 20 pesos per kilo clay. Kayang-kaya. Sa halos 50 taong pagsasaka ni Mang Luis, ngayon lang anya siya nakaramdam ng kalinga. May 6 na taong deadline ang Pangulo para tuparin ang kanyang mga plano at dahil mabigat ang mga suliraning nangangailangan ng agaran at pangmatagalang tugon, kakailanganin ng administrasyon ng kooperasyon para maisakatuparan ang mga ito. Kasama ang IBC News at Radyo Pilipinas, Kalay Zalpardilla, PTV News, Bangon Pilipinas. Mahalaga ang papel na ginagampanan ng ating mga magsasaka para masiguro ang seguridad sa pagkain. May special report ang PTV Cordillera tungkol sa kalagayan ng ating mga vegetable farmer. Mula sa Cordillera ang pinakamalaking supply ng mga highland vegetables sa Pilipinas. Dumadaing ang mga magsasaka dahil walang pagbabago sa murang presyo ng mga gulay sa mga trading areas ng Benguet. Manila, vegetable smuggling ang dahilan ng mababang presyo. Pangunahing kahilingan ng mga magsasaka kay President Marcos ay matigil na ang smuggling para mabenta lahat ang mga gulay sa mataas na presyo at wala nang masayang. Kadalasang hindi naaani ang mga gulay kapag mababa ang presyo. Ibinabalik din mula trading areas at ibinabasura na lamang. President Bongbong Marcos na sana pahintuin na yung importation ng mga gulay kasi kawawa kaming mga farmer, ang hirap mag-farm. Tapos ang mamahal ng mga gastusin, mga fertilizer, insecticides. Pagdating sa trading cost, ang mura. Si Mr. Mario Walang namumunan ng 50,000 hanggang 100,000 pesos upang matamnan ng patatas ang kanyang 300 square meters na garden. Ngunit balik-puhunan lang ang kanyang kita dahil pinili lang ng 35 hanggang 40 pesos per kilo ang kanyang produkto. Yung gusto nila kay Presidente, kahit kaming farmer, matutulungan na kami dito para yung importation na yan ang tingnan na muna para walang smuggling. Yan gusto nila mga farmer dito. Tuloy pa rin na mahigpit ang seguridad na pinatutupad dito sa paligid ng Batasan Complex. Para sa SONA 2022, ako si GabmanTheGaming&GRSupra&EB2K3, dapat totoo. SONA 2022 Super Radio DZDD Special Coverage. Yan, para doon sa kaalaman ng ating mga kapusuweng, yung Kamara de Representantes ay merong helipad. Karaniwan, pag maganda ang panahon, pag SONA ng presidente, nag-presidential chopper at doon lalapag. Pero sa ngayon, dahil makulimlim ang panahon natin, hindi natin alam kung mag-chopper ba o magbabaylan ng presidente. Yung convoy na binanggit ni Alan, hindi pa po malinaw kung sa kaino ng Pangulo natin. Samantala, mula naman kay Rod Vega Sitner, yung sitwasyon po dyan sa labas ng Batasan Complex, yan po yung sa may South Wing area at nandun si Rod Vega. Rod, magandang hapon. Rod.
Sige, babalik natin as Ay, balikan Maya-maya natin konti si si Rodega. Rodega, ha? Oo, kasi alam mo yung sa dito sa tipper lane na binuksan naman ng MMDA. Bawat U-turn slot na madadaanan ngayon dito talagang bantay sarado ng mga pulis at ng mga tauhan ng MMDA bukod pa doon sa mga local traffic enforcers naman nitong Quezon City government. Sa mga oras na to ay kahit papano maluwag na yung daloy ng trapiko paglagpas nyo na nga po ng Don Antonio going naman ng Philcoa area sa bahagi pa rin ng Quezon City. Maaliwalas na rin ang panahon kahit papano nakikisama na at kung magtutuloy-tuloy na ito, sana wala nang maranasan rin pagbuhos ng ulan sa mga susunod pang sandali. Yan ang sitwasyon para sa SONA 2022. Sam Nielsen ng GMH Radio DZBB, dapat totoo. SONA 2022 Super Radio DZBB Special Coverage. Alright, salamat ha, Sam Nelson. Eto na, doon sa ating Paano kayo monitor. nagpan ha? Konting pasensya ngayon Oo, dyan sa lugar na yan. Yung mga Papuntang mata Philcoa. traffic. Oo, papuntang circle yan, di ba? Papunta Philcoa. circle. Kung galing ka ng Commonwealth, palabas ka ng yan. Philcoa, circle. Pwede naman Yan. pabaliktad, galing ka ng circle, papasok ka ng Philcoa. Oo, All the way to Batasan, IVP Road, Batasan Hills, hindi ba? Dala siguro ho ng madulas ang daan dahil kakaulan na ho na ito. Oo Dito naman. sa atin. Kaya lahat ho ay nagdadahan-dahan. Although Kaya malinis saan nyo na na nasa ho yun? release na yung kahabaan ng Commonwealth. Oo. Kanina lang. Alam mo ba, nung panahon na namin ni Ma'am Nori at saka ni Benji, nag-cover kami Kahapon ng lamang SONA. yan ha? Kahapon lang. Hindi Oh, naman to a yung week ago. week ago lang. A week ago. Parang hindi na tinahid sa coverage, di ba? Alam mo nung panahon yun, ano yun, umaga hanggang gabi ang rally. Ay, nako. Oh, yun. Mga... Tanong mo kay Benji kung paano mag-rally noon ng panahon ng mga bagong alyansa mga kabayan era. Mula umaga talaga hanggang gabi. Walang sukuan. Hindi lumalabas. Ano yan? Parang... Hindi umaalis ng Commonwealth hanggat hindi tapos ang SONA ng presidente. Ano yan? Unang SONA pa ang mga... Hindi. unang SONA, pangalawang SONA, SONA. Kahit unang SONA, duling SONA, andun ho sila. Totoo. Wala. Ngayon Tapos pareho-pareho pa rin ang mga pinapalawagan. Ganun pa rin. So, Tapos, pero ngayon kakaiba kasi hanggang tinatagal na lang ng mga rally hanggang lunchtime. Oras na lang. Oo. Oras na lang bibilangin mo. Oo, pero Tapos, maganda rin yun kasi para na rin sa pahinga ng ating mga authorities. Mga otoridad natin, mga pulis na nakakalat. Yan. Diyan sa Commonwealth, hindi ba? Yun. Ang hindi lang natin maintindihan, bakit pa pag may mga FPG, di ba? Siyempre gastos yan. Tapos pagkatapos sisirain mo. Susunugin. O kaya sinisipa-sipa nyo. Ano bang meron doon? Gumastos na kayo tapos, hindi, kasama yung sa paglalabas doon ng Sintinyanto. Talaga, sisipain nyo. Artwork daw nila Paninipa yan. ba yun? Ganun ba? Part ng protesta. Samantala, nakikita natin sa ating monitor mula doon sa South Wing at North Wing ng House of Representatives, mga kapuso, kanina patuloy-tuloy ang daloy ng dating ng ating mga bisita dyan sa House of Representatives. Walang ka-traffic ko sa loob. Pero yung sasabihin, hindi, maluwag na ngayon. Kasi kanina, mas marami yung buhos ng guests. Alam ko ba walang fashion show? Hindi, kasi dapat by this time, naka-lockdown na yan. Dapat nakasarado na yan. Pero surprisingly, bukas pa rin hanggang ngayon. At napapadaanan pa rin ng mga natitirang guests na pumapasok. Hindi ba? Lockdown. Naka-lockdown na ho ang South Wing. Sa Batasan Complex, nandun si Isa Umaliha. Isa, gandang hapon. Musta dyan? Isa. Weng, no, sisimulan na nga na ma-lockdown itong bahagi ng South Wing dahil ilang minuto na lamang ay mag-uumpisa na yung State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kanina may mga nagsasabi na ng mga miyembro ng PSG at Maro na sinasabihan na rin yung ibang mga media na maghanap na ng ibang mga pwesto nila dahil nga sa pagla-lockdown ng South Wing. Pero bago pa man ma-lockdown Weng, maraming mga bisita pa yung dumating at dumaan sa red carpet na napansin ko kanina. Halimbawa dyan si Congressman Mikey Arroyo kasama yung kanyang Mikey Romero kasama yung kanyang Get a chance to win big prizes. Tap Plant New Crop, choose your plant, and keep watering until you can harvest your prize. Download Shopee now. Nagtitipid? Don't stop the saya! May pantawid 10 pang-connect sa araw-araw. Surf sa 20 pang-only kwentuhan. At all data 50 pang-todo saya. Tuloy ang saya sa TNT Sulit Affordaloads. Mrs. Gayon din si Representative Richard Gomez
nakasama yung kanyang misis din na si Mayor Lucy Torres Gomez. Dati Kasama siyang nila yung congresswoman, 9 years. Oo. nagpalit lang sila ng pwesto. Ayan. Nagpalit sila ng pwesto. Tapos kanina nakita ko rin si Davao City Representative Paulo Duterte kasama si Benguet Representative Eric Go Yap. Mamaya nga kanina sa sesyon Weng at Weng inanunsyo na nga yung formal na pag-imbita kaya Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dumalo sa gagawing joint session. Alas 4 yan, ito'y sa bisa ng House Resolution 75 sa joint session kasi inaasahang magko-convene yung Senado at yung Kamara at parang hudyat na sa inaasahang paglalakad ng Pangulo ng kanyang mga plano para sa bansa. Ito yung kauna-una ang magiging SONA nga ni Pangulong Bongbong Marcos. So sa mga oras na ito, batay sa ating feed, ay wala pa rito, hindi pa dumarating si Pangulong Marcos sa batasan na pambansa. Pero all set na talaga dito, halos napupuno na rin yung plenaryo ng Kamara ng mga bisita dahil isa sa mga kabilin-bilinan ay dapat by 2 p.m. o alas 2 ng hapon nakapasok na yung mga bisita. Pero yun, tuloy-tuloy pa yung pagdating ng mga bisita rito. May mga diplomats na rin ako nakita, Weng at Weng, at iba pang mga miyembro ng gobyerno. Kanina rin nakita ko dito sa ating feed na si Senator Bongo ay dumating. Alone siya. Siyempre wala naman siya talagang kasama palagi sa lakad niya unless kasama niya ang Presidente Duterte dati. Tapos si Senator Cheese kasama niya ang kanyang magandang wife na si Heart Evangelista. Ay, napakaganda ni Heart. Tsaka pumasok na rin si ngayon ay Senate Majority Leader Joel Villanueva. At ang kanyang wife. Oo. Yung mga nagdadating yung mga mababata, mga miyembro ng Senado at ang Kamara. Pagdating nila dumadaan doon sa red carpet. Red carpet yan. Tradition Red yan. carpet yan. Diyan sila para sila pinipicturan-picturan. Na para may maipost para makita ng kanilang mga constituent. Pero hindi simple Hindi simple ang mga damit ng mga babae. Magkano yan? Magkano yan? Hindi. Papagawa ng ganyan. Para ba nasa Hollywood sila? Kapag di ba Weng minsan dumaan sa nosebleed, dadaan ka sa laundry. Oo, kasi kailangan parehong both side makita sila ng red carpet. Makita sila ng camera? Ng pictorial? Baka hindi na-interview sa kabila naman. Kailangan kayo magiging pasimple pa dito. Kung ano ba sana may pakli pa. Okay. Sige. Isa, salamat ha. Thank you, Isa. Alright, napasama pa kayo kung ano pa yung mga mangyayari dito sa mababang kapulungan ng Pilipinas. Para sa SONA 2022, ako si Isa Vendaño Man, GMA sa Radio DCWB, dapat totoo. Diretso naman tayo sa isa pa nating ladies of Congress. Walang iba kundi si Parabelo. Mga senador po, may kanya-kanya ng wish list sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Ano mga wish list dyan? Taong bayan, may kanya-kanyang wish list din. Mas maraming wish. Tingnan natin, magtutugma ba yung wish list ninyo sa ordinaryong tao? Sige nga. Ni Parabelo. Pasok. At naging pro tempore naman si Senator Legarda, na gusto nilang madinig dito sa unang State of the Nation natin si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Si Senator Visco, ang gusto niyang madinig ang magiging tugon at ang mga gagawin ni Pangulong Marcos sa walang hupang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at presyo ng gasolina. Ang tanong ni Po, ano kaya daw yung pwedeng gawin ng gobyerno ngayon para maibsan ang paghihirap ng taong bayan. Ang sabi rin ni Po, masaya siya na ang Pangulo mismo ang mamamahala sa Department of Agriculture kung saan matagal nang may problema at isa yan sa gusto niyang madinig sa Pangulo yung sagot. Diyan sa sabi niya ay matagal ang tinig sa Department of Agriculture kung saan matagal na daw, masyadong karapal na ang katiwalian. Gusto rin daw niya malaman kung paano bang mapipigilan ang smuggling at ano ba ang may bibigay na tulong sa mga magsasaka para bumaba ang presyo ng mga bilihin at kung paano din mapapalago ang pagsasaka at ang sektor ng pangisdaan, paano din daw mapoprotektahan ang mangingisda. Ang sabi naman ni Senator, Senate President Juan Miguel Zubiri, siyempre pang inaasahan nila sa Pangulo ay yung latag ng mga programa para matugunan ang mga problema sa ekonomiya. At sabi ni Zubiri, pakikinggan nila ng maigi at pag-ilis pa din nila siyempre yung mga hihingin ng Pangulo para gawa ng batas sapagkat ang SONA ng Pangulo
Pangulo, yan ay nagbibigay ng general direction ng kanyang administrasyon. So, ina-expect, sabi ni Zubiri, na sasabihin ng Pangulo kung ano yung mga gusto niyang gawa ng Kongreso ng kaukulang batas. Ang Hindi po tayo magbubukas kung nakikita natin na may risk po ang ating mga kabataan at kulay bumalik sa kanilang mga eskwelahan. Salamat sa iyo at umabot ka na. Makakaabot ka sa batas at salamat. Sa pagpasok ng bansa sa new normal. At ngayon naman, siyempre sa mga importante kailangan natin pag-usapan ay response pa rin ang ating bansa at administrasyon sa COVID-19 dahil lagi ba natin pinag-uusapan also how does back to normal na ang maraming musika. We are still in the middle of the pandemic. Mga datos na naman yan. Oo. Nais din po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil na kasama po matiyak natin ang ngayong dekalidad hapon ng si edukasyon na Dr. Guido matatanggap ng ating David, mga Applied kabataan. Mathematics Gaya Professor ng naman, University ang of pong the ehekutibo Philippines, Diliman, bukas at sa Chief Technology pagpapasok sa Officer ng education Diliman curriculum Artificial at sinare-review din ang K-12 program. Narito po ang special Magandang report. hapon po, Professor Guido David. Yes, hi. Good afternoon again, Monica and June. Good to Isa see sa you. unang tinututukan Unfortunately, I could not ng join administrasyon you ni Pangulong in the Ferdinand studio Marcos dahil Jr. medyo ay ang tumatakbo pagre-redesign sa pagpapatupad ng K-12 program. Kabilang ang pagkakaso sa curriculum sa edukasyon sa bansa. Ito kasi nakikita ng Pangulo na solusyon sa job mismatch. Possibility ng surge na maaaring dumating after the elections. And sure enough, ito, medyo nakaramdam na naman nga tayo ng surge. So, ito ba, Professor Guido, yung sinasabi mo na surge? Are we expecting more? O pababa na ba ito? Well, ito na yung search na yun that we expected. And as we expected, mini search, meaning yung cases, hindi siya ganoon kasing taas ng mga nakita natin ng nakaraan na search. For example, noong January, umabot tayo ng 40,000. Hindi siya kasing at the same level ng mga nakaraan na search, and more importantly, yung hospitals natin ay hindi naman nagpupunta. Sa Metro Manila ngayon, nasa 30% in healthcare utilization na related sa LGO, below 50%. So hindi naman hindi na tumatanggap na magkakaroon ng pagkakaroon level, but we will likely be in at a level in Metro Manila for the duration of this. Prolong yung surge. We were expecting it to peak about 1 or 2 weeks ago. Pero so far, hindi pa siya nagpipeak sa Metro Manila. What's the reason? It's not clear, pero baka dahil medyo maraming sub-variants na umiikot sa atin. It's possible din, baka nagkakaroon tayo ng waning immunity. Kaya nga mahalaga yung patuloy ng vaccination program ng ating mga local governments. And then, syempre, yung complacency could be a factor. So, pero yun nga, hopefully, baka, by August, by end of July, to be able to have all the guests. Kasi yung mga nakaraang SONA ni Pangulong Duterte noong 2020, tapos 2021, very limited yung capacity noon. Pero as you can see ngayon, full capacity na muli. At mula kanina, nakita na natin yung pagdating ng ilang mambabatas, yung invitation specifically stated na by 3 p.m., all guests were required to be inside the batasan complex. Siyempre, nandiyan yung mga senators, congressmen, well, I think we achieved, former President Gloria Arroyo, who is of course also a member of the House of Representatives, was supposed to be there, pero hindi na siya daw makakarating dahil nagpositibo siya sa kanyang RT-PCR. At syempre, bukod sa unang State of the Nation address ng ating bagong Pangulo, marami siyang mga challenges na kinaharap. Ngayon, kaya napakahalaga na marinig natin kung ano yung magiging mensahe at ano yung magiging direksyon ng bagong administrasyon para lang bigyan ng context yung ating mga manonood. Ito na nga po yung mga challenges na binabanggit natin. Yung ating peso ay nasa historic lows. One of the weakest peso
effects ng vaccination program natin. And that's why hindi naman tayo halaga ng piso ngayon na nasa 56.37 pesos as of July 12. At bukod dyan, meron din tayo nakikitang mataas na inflation, nasa 6.1% as of June 2022. Basically, this was the highest in 3.5 years or 3.5 years since November 2018. At syempre, andito pa rin yung pandemya. So marami tayong mga challenges na kinakaharap at yan yung mga kailangan harapin ng bagong administrasyon. So yun ang aabangan natin sa kanyang speech mamaya. At ito atong ang ating live na kuha dyan sa Batasan Complex. Nakikita natin ang dahil marami tayong challenges sa apat ang chopper na nakikita natin. Usually kasi diba, by tradition, the President arrives via chopper sa Batasan Complex. Tapos siya ay sasalubungin ng Chief of Staff ng AFP. At diretso sila sa loob at may holding area sa PLLO or yung Presidential Legislative Liaison Office kung saan magpupulong ang Pangulo at ang iba pang mga mababatas bago siya pumasok ng Batasan Complex. Pero gaya na sinabi mo Atom, no, diba, napakarami nating aabangan. Because also, nung kanyang inaugural speech, sinabi ni Pangulong Marcos na talagang ilalatag niya lahat dito sa kanyang first SONA. Well, of course, we support yung face-to-face classes. I think yung ilan sa mga inaasahan ng matagal lang makikinig ng taong bayan, siyempre ng mga analysts, especially mga based bata, on matagal na walang hindi na-experience ito. And face-to-face interaction is also very important. Especially for our younger students. So, malaki ang effect ito sa quality of education. So, we support the bukod dito, I think yung mga kababayan din natin ay malaki ang interest kung ano magiging parang direksyon na magiging tugon ng bagong administrasyon dun sa ekonomiya dahil sa implementation na pinag-uusapan natin. Meron ding challenge ng malaking utang ang Pilipinas dahil lumobo yung ating utang ng 12 trillion pesos. Mula sa pre-pandemic levels na nasa 12.495 trillion lamang. Rather yung kanyang utang natin itong end of May 2020, 7.7 trillion pesos yung pre-pandemic levels. So lahat po ng ito ay malalaking mga hamon. At sa unang SONA pa lang ng Pangulo, inaasahan na malalaman natin kung ano yung magiging direksyon para harapin itong mga hamon. At gaya nga ng sinabi ni Executive Secretary Rodriguez mismo, si Pangulong Marcos ang nagsulat ng kanyang speech at sabi nga niya he devoted his entire weekend sa kanyang paghahanda dito sa kanyang unang State of the Nation address. Dahil syempre, di ba, ang unang State of the Nation address ng isang Pangulo ay napakahalaga. So as you can see, Atom, ito na lumapag na ang chopper at sasalubungin na ang ating Pangulo. Hindi pa natin siya nasisilayan, no? Pero by the looks of it, ito na para sa workers, ang kanyang chopper. magbalik ng face-to-face classes. So syempre, sana maganda yung coordination din yan para hindi masasakyan ng mga estudyante natin. And one last question, no? I'm sure meron po kayong gustong marinig mula sa ating Pangulo sa kanyang kauna-unahang SONA. Kung ano ito, sir, ano po ba yung gusto nyo marinig mula kay PBBM? Executive Secretary Diaz at ito na ating Pangulong si Bongbong Marcos papasok na Batasan Complex. So tulad ng nabanggit ko, Pia, siya ay sasalubungin ng AFP Chief of Staff at diretso muna sila sa Presidential Legislative Liaison Office or PLLO Office. Ito ay madalas ang ginagawa. Nagkakaroon lamang ng maiksing pagpupulong sa loob ng PLLO Office bago magpunta ang Pangulo sa loob ng Plenary Hall para i-deliver yung kanyang ganun din ginagawa sa mga ibang countries. So alam din natin na of course malaki pa rin yung meron na tayong bagong Speaker of the House, science advisors, mga experts, ating mga doctors, sa advisory of course other members of the Marcos Plan ng national government. Isa pa siyempre yung the President will address the Congress at the opening of its regular session. Kinakailangan magkulat ng Pangulo sa Kongreso sa pagbubukas ng regular session dito. Ito po ay nakasaad sa Artikulo 6, Section 15 sa Congress, kapulungan ng mga kinatawan at Senado na magtipon isang beses kada taon ay kaapat na Lunes ng Hulyo para sa regular na sesyon ito. Mara po ang Pangulo ng Pilipinas, Pangulong Ferdinand Marcos Jr.,
nandito na po sa loob ng mababang kapulungan. Siya po imbitahan ng pangalawa. Yung una sa pagharap na ito ay magsasagawa ng isang joint session sa session hall ng Batasang Pambansa at magbibigay progresyon ng mga protocols at lahat sa pagantay na nakataatang sa progresyo bilang opisyal na tagapagdaos ng session. So sa ating nakikita ngayon na Angelique, Yes. nasa loob na ng mababang kapulungan ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinusunod lang yung protocol at ang proseso ng kanyang kauna-unahan ito na SONA, State of the Nation Address bilang 17th President of the Republic of the Philippines. Sa pagbaba niya ng helicopter, in-escort siya ng Chief of Staff, nagkaroon ng honor guard, tapos tinurn over ang Pangulo sa Sergeant at Arms at sinalubong ng mga kinatawan at mga pinuno po ng Senado at ng mababang kapulungan. Ito po ay sumisimbolo rin sa paghihiwalay ng legislatura sa executive. So ngayon, dito po sa PLLO, ito po yung tinatawag sa Presidential Legislative Liaison Office. Nagsisilbing opisina po ito ng puno ekutibo sa Batasang Pambansa. Okay, so ibibigay lang natin recap na tayo sa prosesong traditional na itong isinasagawa tuwing SONA. Isasagawa pareho po ng kapulungan ng mga kinatawan at ng Senado, ng Congress at ng Senate at kanilang sesyon sa kanilang mga pulungan. At ihahalal din nila ang kanilang opisyal. Kaninang umaga, in fact, nagkaroon ng botohan. At pagkatapos yan, sila po'y maghahain ng magkasabay na resolusyon at ay pinapaalam na handa ng dalawang kapulungan na pakinggan ang ulat ng Pangulo. No? Sususpindihin yung sesyon ng parehong kapulungan. Pagsapit ng hapon, sasalubungin na nga ang Pangulo sa Batasang Pambansa tulad ng napanood natin kanina. Siya po ay sumakay ng helicopter Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines at ng Sergeant at Arms. So kakaiba ito dahil although nasa pandemya pa rin po tayo, pero punong-puno ang plenary hall. Kakaiba ito sa nakalipas sa mga SONA na talagang bilang na bilang lamang. Siguro nasa 300 lamang noon. Talagang social distancing dahil nga po kasagsagan ng pandemya. Pero ngayon, nasa mahigit 1,300 ang mga naimbitahan po na dumalo dito po sa kanyang kauna-unahang SONA. Okay. So, i-escort ng Chief of Staff ng AFP ang Pangulo Marcos Jr. Makalampas sa honor guard. Sa putong ito ay matatapos sa tungkulin ng military escort at maya matutungay natin yan at hahalinhan naman ng Sergeant at Arms ng Kapulungan. Dagbaga kinatawan bilang simbolo yan ng pagka-independyente ng legislatura, independence ng legislative department. So, i-escort ang Pangulo patungo sa Presidential Legislative Liaison Officer, yung sinabi ko kanina, Jit, no? Yan po ay magsisilbing opisina ng punong ekutibo sa Batasang Pambansa. So, tradisyong isinasagawa po na nagka-courtesy call ang dalawang kapulungan na joint session. So as of 3:38 PM, makikita na rin natin sa plenary session na marami na ring mga mambabatas na nandyan at mga senador. So kumpara sa mga nakaraang SONA nga June, kagaya na napag-usapan natin, mas marami ngayon physically present dyan sa session hall. Hindi katulad na nakaraan na may mga virtually ilan lamang yung mga uma-attend physically at mas marami yung mga nasa Zoom. Sa ngayon, mas marami ang pumunta dito sa plenary session. Yung sa mga mambabatas, we expect it is around 300 House members, then plus yung 24 Senate members ay darating dito sa plenaryo. At meron din dyan sa loob ng mga foreign dignitaries, mga imbitado, mga ambassadors mula sa iba't ibang mga bansa ay sasaksirin dito sa SONA. Mga inimbitahan din ng mga
dating Pangulo ng bansa. Pero for now, hindi pa natin nakikita kung sino yung mga physically present dito sa plenaryo, mga former presidents. Pero yung mga local government officials, mayors, vice mayor, nakita natin. The Vice President Sara Duterte maagang dumating dito during the opening ng 19th Congress ng Kamara ay nandito na ang Vice President. So inaabangan natin June, Monica, ang pagbubukas ng joint session at exactly 4 p.m. At yun ang hudyat ng pagsisimula ng SONA ng Pangulo. June. Alright, maraming salamat, Nel Maribuho. Balik tayo sa usapang pangkalusugan kasi importante rin ito sa ating panahon. Nakasama po natin ngayon ang head po ng Adult Infectious Disease and Tropical Medicine Unit po ng San Lazaro Hospital at member din po siya ng mga VIPs, kabilang na po si Vice President Sara Duterte. At bagamat nagkumpirma po si dating Pangulong Dore Macapagal Arroyo, hindi po siya makakadalo dahil siya po yung nagpositibo sa COVID-19. Inaasahan din pong darating ang miyembro ng Diplomatic Corps at iba pang mga matataas na opisyal ng pamahalaan. At nag-imbita rin po ng mga dating Pangulo at pangalawang Pangulo, kabilang na po si former President Rodrigo Roa Duterte. Pero si Pangulong Duterte yata ay hindi makakarating sa araw na ito. Samantala, katulad po ng inauguration day ni Pangulo Marcos Jr., magiging simple lang. Ganyan po ng SONA at ito po ay tradisyonal dahil ito po ang nais ng ating Pangulo. Yes, at ngayon po si Director Paul Soriano ang siyang mag-direct ng unang SONA nga po ni Pangulong Marcos Jr. at ang grupo na mga taga-Ilocos na Samweng ang kakanta ng national anthem sa SONA ni Pangulong Marcos. At samantala, inaanyayahan naman ni Pangulo Marcos sa taong bayan na makinig sa kanyang unang SONA dahil dito niya ilalakad ang kanyang mga plano sa mga susunod na taon at ang kasalukuyang estado ng Pilipinas. Okay? At nakita niyo naman ang mga bisita sa loob ng plenary hall. Merong iba dyan ay nagtanggal na ng kanilang mga face masks. Hindi katulad dati ng SONA ng Pangulo Duterte, talaga napaka-stricto. Dahil, lahat naman tayo dito siguro ay sa loob ng session hall, dito sa House of Representatives, sa lahat ng mga staff ng PBB4, especially ay nakapag-booster shot na. Yes, at dagdag Meron na tayong bakuna. Dagdag ko na rin, kanina pagkatapos po nung sesyon, diba, nagbukas ang sesyon nila ng Kongreso, sila po ay lumabas muna sa session hall at nagkaroon po ng pagkakataon na ma-disinfect. So meron pong paglilinis na ginawa sa loob mismo ng session hall bago po muling pinapasok ang mga kongresista kasama po ang mga iba pang panauhin para dumalo po dito sa SONA. So ganun pa rin ka-stricto pagdating sa pag-alaga sa kalusugan ng mga taong narito para sa ganun ay hindi po maging spreader ito pong event na ito. Okay, so napakaigpit po ng seguridad sa loob at labas ng House of Representatives dahil sa loob na po HOR o House of Representatives ang Pangulo Marcos Jr. Konting trivia lang tayo, ang tagal ng buhay ng bawat kongreso ay mga kababayan nag-uumpisa at nagwawakas sa eleksyon ng mga kasapi ng kapulungan ng mga kinatawan na nakatagdang maglingkod sa loob ng 3 taon. At hinahati ang buhay ng Kongreso sa 3 regular na sesyon kung saan katumbas ang isang sesyon ng 1 taon sa kalendaryo. Kung kaya minamarkahan ng SONA ang pagsisimula ng bawat regular na sesyon ng Kongreso. Yes, at ang bilang po ng mga Kongreso, yung pagpupulong po ng mga mabatas, halimbawa, ang ika-15 Kongreso ay batay po sa dami ng mga Kongresong naisagawa mula noong independensya ng Pilipinas noong July 4, 1946. Dahil po dito, ang huling Kongreso ng Commonwealth ng Pilipinas na inihalal noong April 23, 1946 ay ang naging kauna-unahang Kongreso ng Republika ng Pilipinas mula nang tayo po'y makalaya. Pinanatili ang pagbibilang na ito hanggang sa ideklara ni Pangulong Ferdinand E. Marcos ang batas militar noong 1972
sa pagpapanumbalik ng bicameral na lehislatura noong 1987 na pagpasyahan pong ipagpatuloy ang bilang na itutuloy mula sa pinakahuling kongreso bago ang batas militar. Kaya ang huling kongreso sa ilalim ng 1935 Constitution, ang itinuturing na ikapitong kongreso, ang unang kongreso sa ilalim ng 1987 Constitution, ang naging ikawalong kongreso. Ito po ay ang naging history at evolution din ng mga pagbibilang ng kongreso sa ating bansa. Kanina meron na tayong nakausap, mga kababayan, Jik na ng mga miyembro ng gabinete, si Secretary Tulfo, Secretary Balisacan, si Secretary Yulo. Secretary Tony Yulo Loizaga Yulo ng Loizaga DENR. at si Secretary Puy. At hopefully mamaya after ng State of the Nation address ng Pangulo Marcos Jr. ay meron pa tayong makakapanayam na mga miyembro ng kanyang gabinete, mga alter ego. Okay, so konting trivia lang tayo habang ginantay natin ang State of the Nation address ng Pangulong Marcos Jr. Meron po tayong, ito yung estimate lang, 1,365 guests. Okay? Yes, more or less. Ang mga nandito na, tulad na nabanggit natin kanina, si Vice President Sara Duterte, mga dating Pangulo, mga dating Pangalawang Pangulo, mga dating speakers, mga dating Senate Presidents, miyembro ng Marcos Cabinet at Diplomatic Corps. So nandito si Secretary of Budget and Management Amena Pangandaman, Secretary of Energy. Okay, ito na. Papasok na po sila ang first family. Pupunta na po sila sa loob ng plenary. So nakikita naman natin, ito po ay live sa loob ng batasang pambansa, ang unang pamilya. No? At bilang tradisyon ay talagang sinusunod, Jik, no? Ang pinakamahigpit na protocol dahil tandaan natin, nasa pandemya pa rin ang bansa. Pero unti-unti na tayong bumabangon, ha? Unti-unti na tayong bumabangon dahil tayo po ay nakapagbakuna na at matindi ang kampanya ngayon ng pamalaan at yan ay tutuloy ng Pangulong Marcos. Sa po yung ine-escort mismo ang unang ginang, hello po ma'am, ng kanyang pong dalawang anak na lalaki, tatlo ang kanilang anak na lalaki, ni President Bongbong o President Ferdinand Marcos Jr. at ni First Lady Lisa Araneta Marcos. Meron po tayong 15,000 na policemen na nakadeploy dito po sa paligid ng batasang pambansa. Katuwang ang Armed Forces of the Philippines, ang LGU, BFP, MMDA at iba pa mga ahensya ng pamalaan. Maigpit. Andiyan na po ang Pangulong Marcos Jr. Para po maganda para sa kanyang State of the Nation address. Kung nyo mapapansin dito sa video na pinapakita natin ngayon, talagang nagkaroon ng expansion doon po sa pinaka lower floor ng plenary mismo. And this is part of the renovation na kanina pong isinagawa para na rin po maihanda ang ating pong kongreso. Hindi lamang po para dito sa kauna-unahang SONA, pero sa pagpapatuloy po ng mga sesyon na hindi na masyadong kagaya ng dati na talagang via Zoom or kumulang 1 oras at 2 minuto ang talumpati kung mananatili siya sa original na speech. Pero si Director Paul Soriano ayaw magbigay ng oras dahil ang sabi niya, maaari raw lumihis ng bahagya ang Pangulo kung ano ang tinatawag ng moment o yung kung ano ba yung talagang nilalaman ng kanyang puso. Total naman, yung sambayan ng Filipino ang nilalaman ng kanyang puso. So yun basically yung parang patikim o pahapyaw dun sa kung ano ang lalamanin ng State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Atom and Tia. At mabanggit ko lang na bagamat kasi kanina binabanggit ninyo na talagang kumbaga parang ni-require yung Filipiniana outfit para sa lahat ng mga dadalo sa loob ng plenaryo at nakalagay doon na dapat strictly prohibited yung mga may political meaning or parang ipinapahiwatig. Pero may mga nakakita tayo ilang mga kongresista, of course,
sa mga Gabriela at iba pang mga party list groups na talagang nagsuot pa rin sila ng kanilang Filipiniana na merong mga disenyo na may mga ipinapahiwatig. At ito, ayon sa kanila, ay kanilang paraan ng pagpapahayag ng kanilang freedom of expression at senyales na rin ng paghingi nila ng higit na atensyon para dun sa kanilang mga ipinapanawagang mga issue. So, sa ngayon, sa nakikita natin ay nakasettle na mga kongresista, mga senador, and of course, lahat ng mga VIPs, mahigit 1,300 yung inimbitahan para dito sa kauna-unahang State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos. Yan muna ang latest situation mula rito sa aking kinaroroonan sa North Wing Lobby ng Batasang Pambansa. Balik sa inyo, Pia. Marisa, sa unang pagkakataon, nakikita natin na punong-puno ulit ang Batasang Pambansa para sa isang SONA. Napakahigpit siguro ng health protocols. Lahat ng mga nag-a-attend ay kailangan ng RT-PCR test tulad na nabanggit natin kanina. Maris, meron bang additional precaution na isinasagawa at meron bang mga hindi papasok kung sakali dahil sa mahigpit na health protocols? Dahil alam natin na yung mga inaasahan natin ngayon mahigit 1,300. Yes, atong pagdating dun sa katanungan mo kung meron bang hindi mga pinayagan, hindi kasi tayo nakatutok the whole time dun sa South Wing Annex dahil as soon as nabigyan din tayo ng ating tag, puting tag, ay hindi rin tayo maaaring magstay na doon. So wala tayong impormasyon kung meron bang mga hindi nakalusot. Pero pagdating sa requirements, talagang tama ka, very strict. Bukod dun sa RT-PCR negative test result na kinuha dapat within 48 hours bago ang State of the Nation address, ay kailangan ding magpakita ng vaccination cards at the very least. May primaries ka, kompleto yung first and second vaccination. Mas maganda kung meron ka mga booster shots. Kailangan din sumagot ng dalawang health declaration Sa funding forms. para sa mga projects Tapos bukod doon ay talagang chinecheck pa. Okay, samantala, panoorin muna natin ang inihandang BTR ngayon. Dito po sa SONA ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At sakripisyo ng bawat isa. This is a historic moment for us all. You, the people, have spoken, and it is resounding. Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Have hope. The sun also rises like it did today and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country all Filipinos deserve. A country that, in almost every sense, is you. Now imagine what you and government can achieve together. Our future we decide today. Yesterday cannot make that decision anymore, nor can tomorrow delay it. The sooner we start, the surer and quicker the prospect of achieving our future. Never forget, we are Filipinos. One nation, one republic, indivisible. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. Present ang lahat ng 24 na senador sa Senado
technical knowledge ng estudyante at mismong ang Vice President, ang Panguluhan ng pandemic, Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Marcos Jr. at maging yung mga ilang childhood moments ni PBBM. At yun nga, nung sa 19th Congress at doon na magkakaroon ng banning of the gavel ng House Speaker at after niyan ay doon din iaangat. On the part of the Senate, the joint session is called to order. On the part of the House of Representatives, the joint session is called to order. Please rise for the singing of the Philippine National Anthem to be led by the Samiwang Singers of Ilocos Norte. Bayang magiliw, peres ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay.
hinirang, tuwid ka ng mag-ibig. Sa manlulupi, di ka pasisingin. Sa lahat at bundok, sa simoy, sa langit mamahaw.
All right, I'm back. Sorry for the So PBBM said that they had of course, the economic agenda, the pay taxes incentives, and the inflation of the rise of yes, the increasing the purchasing of the food, gas, and oil tax was also increased due to the Russian and Ukraine crisis. 51 to 53 pesos per US dollar in 2022 and 51 to 55 pesos per US dollar from 2023 onwards due to aggressive monetary policy tightening by the US Federal Reserve, market aversion amid the Russian-Ukraine conflict, and again, increased global oil prices. Lastly, exports of goods are expected to grow by 7% in 2022 and 6% from 2023 to 2028. On the other hand, imports of goods are projected to grow by 18% in 2022, 6% in 2023, and 8% from 2024 to 2028. I have instructed the NEDA to coordinate with other agencies and work on the Philippine Development Plan for 2023 to 28 and to submit to me the complete blueprint and progress of its implementation not later than year-end. One of the main drivers of our push for growth and employment will be in the agricultural sector. With regard to food supply, we are confronted by a two-pronged problem, that which will hit us in the short term and that which will hit us in the long term. Tayo ay nahaharap sa mga problemang kagyat nating mararamdaman at mga hamong pangmatagalan. Ang mga suliraning agarang mararamdaman ng ating mga kababayan ay ang posibilidad ng tuloy-tuloy na pagsipa ng presyo ng pagkain at kakulangan sa supply ng ating pagkain. Upang masuportahan ang mabimili para mapanatili ang kanilang purchasing power o kapangyarihan sa pagbili, isinapinal ng Department of Agriculture ang planong taasan ang produksyon sa susunod na panahon ng pagtanim o planting season sa pamamagitan ng tulong pinansyal at teknikal. Magbibigay tayo ng pautang habang mas ilalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bibilhin na ng bulto ng gobyerno. Kabilang dito ang abono, pestisidyo, mga punla, feeds, fuel subsidy at ayuda para sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Para sa pangmatagalang solusyon, itataas natin ang produksyon ng mga kalakal at produktong pang-agrikultura. At para magawa ito, pagtitibayin natin ang tinatawag na value chain na nagsisimula sa mga magsasaka hanggang sa mga namimili. May mga bahagi ng value chain na sa ngayon ay kanya-kanya ang operasyon. Pagtibayin natin ang koordinasyon ng iba't ibang bahagi nito. Ang pagsasaliksik para sa mga makabagong paraan at ng pagtatanim at pag-aalaga ng hayop ay masusing gagabayan ng Department of Agriculture. Ang produksyon ng farm inputs o mga kakailanganin ng mga magsasaka sa pagpapalago ng kanilang sakahan ay ating iaayon sa mga hamong dala ng climate change at global warming. Mahigpit na pagsusuri ang gagawin ng ating mga eksperto tungo dito. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Ipapaprioridad natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka.
Atin palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng network, national network ng farm-to-market road upang mas mabilis na mailakbay ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. At gagawa tayo ng mga paraan upang maramdaman ng mga mamimili ang pagluluwag ng presyo ng mga produktong pagkain sa kayang halaga, gaya ng muling pagbubuhay ng mga Kadiwa Center. Hindi ito magagawa sa isang araw. Hindi magagawa sa isang buwan o isang taon lamang. Ngunit, kailangan na natin simulaan ngayon. Ang Agrarian Reform Program ay dapat magpatuloy. Agrarian reform is not only about acquisition, but also about support services and distribution. To assist this, I intend to issue an executive order to impose a one-year moratorium on the payment of land amortization and interest payments. This is included in Republic Act number 11469 or the Bayanihan to Heal as One Act. A moratorium will give the farmers the ability to channel the resources in developing their farms, maximizing their capacity to produce, and propel the growth of our economy. Civil society organizations also support this because it will unburden the farmers of their dues and be able to focus on improving farm productivity. Congress must also pass a law that will emancipate the agrarian reform beneficiaries from the agrarian reform debt burden, thereby amending Section 26 of Republic Act 6657. In this law, the loans of agrarian reform beneficiaries with unpaid amortization and interest shall be condoned. Layunin ng batas na ito ay burahin ang hindi mabayarang utang ng ating mga magsasaka na benepisyaryo ng agrarian reform. Agrarian reform beneficiaries who are still to receive their awarded land under the Comprehensive Agrarian Reform Program shall receive it without any obligation to pay any amortization. The condonation of the existing agrarian reform loan will cover the amount of 58.125 billion pesos, benefiting 654,000 agrarian reform beneficiaries and involving a total of 1.18 million hectares of awarded lands. Executive Order number 75, Series 2019 requires that all government agencies, bureaus, departments, and instrumentalities to turn over agricultural lands to qualified agrarian reform beneficiaries. At present, we have a total of 52,000 hectares of unused agricultural lands of the government, which shall now be used for distribution to the following sectors in accordance with Section 40 of the Republic Act number 6657 as amended. Thus, landless war veterans, landless surviving spouse and orphans of war veterans, landless retirees of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. Agricultural lands acquired under this program will be given to graduates of college degrees in agriculture who are landless. The call of the times is for the infusion of fresh and new blood in the agricultural sector. We need a new breed of farmers equipped with modern agricultural technology able to engage in sustained scientific farming that will not only increase farm yields, but also resilience in the face of climate change.
They say that each brand has a story. As for the Filipino brand, ours is deeply rooted in our rich cultural heritage, and the tourism sector plays an invaluable role in the promotion of the Filipino brand. Tourism is not only an important economic development tool, but the abundance of opportunities that the sector creates in terms of regular employment and even job creation at the grassroots level is undeniable. To boost our tourism industry, we will first and foremost make basic developments, such as road improvements for easier access to tourism spots. We will also upgrade our airports and create more international airports to help decongest the bottleneck in the Manila airport. We will also make it more convenient for travelers to go around the country, even to remote areas, to help promote undiscovered tourist spots. This program will be led by the Department of Tourism together with the Department of Public Works and Highways. To foster the Filipino brand is to spark our sense of pride and reaffirm our strong sense of identity. It is time to welcome the rest of the world with an enhanced Filipino brand that is unique, attractive, and creative. The creativity of the Filipino is truly world-class. We excel in arts and culture, new media, live events, avenues which generate primary and downstream jobs for our creative and talented countrymen. Unfortunately, ang mga hanap buhay na ito ang unang pinadapa ng pandemya at ang pinakahuli namang makabalik sa normal. The creative industry likewise faces many challenges, including workplace conditions, working hours, intellectual property rights, and the welfare of our beloved freelancers who were left vulnerable during the height of the pandemic. We require an institutionalized creative industry that will advance the interest of its stakeholders. Sila na nagbibigay ng kaluluwa at pagkakilala sa ating pagka-Pilipino. Protektahan natin sila. The Department of Social Welfare and Development has a large part to play in all of this. Magpapatuloy ang ating pagkalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan. Mangunguna sa pag-aagapay sa kanila ang Department of Social Welfare and Development. Utos ko sa DSWD ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad at mga iba't ibang krisis. Ang mga field office nila ay inatasan na maagang maglagak ng family food packs at non-food essentials sa mga LGU, bago pa man manalasa ang anumang kalamidad. Magdadagdag tayo ng mga operation center, warehouse at imbakan ng relief goods, lalo na sa mga malalayong lugar na mahirap marating. Titiyakin natin na maayos ang koordinasyon ng DSWD at Department of Human Settlements and Urban Development nang sa ganun madali ang pagpatupad ng Emergency Shelter Assistance Program para sa mga biktima ng kahit anong kalamidad. Pagtitibayin pa natin ang komprehensibong programang assistance to individuals in crisis situations o ang ating tinatawag na AICS para maiparating ang tulong sa mas maraming biktima. Hindi biktima ng krisis na dudulog sa ahensya. Gagawin nating simple ang proseso ng paghingi at pagparating ng tulong. Dahil hindi naman dapat dinadagdagan pa ang hirap ng naranasan ng ating mga mamamayan. Upang matiyak na mapupunta sa kwalipikadong mga pamilya ang tulong na pamahalaan sa pamamagitan na 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program, titiyakin natin na malilinis ang listahan ng benepisyaryo.
Higit na sa 1 milyong pangalan na ang nakapag-graduate na sa listahan. At nagagalak akong mabatid na sila ay nakakatayo na sa kanilang sariling paa. Kaugnay nito ay inutusan ko ang DSWD na pag-ibayuhin pa ang pagrepaso ng listahan upang maitutok ang pamimigay ng sapat na ayuda sa mga lubos na nangangailangang pamilya. Magpapatuloy ang supplemental feeding program para sa mga bata sa child development centers at supervised neighborhood play at lalo pa nating palalawakin sa taong 2023. Hindi rin natin nakakalimutan ang mga solo parents at mga nanay na nahiwalay sa kanilang mga mister dahil sa karahasan. Pagtitibayin natin ang programa sa violence against women and their children. Kabilang na ang counseling para sa mga biktima, katuwang ang ating mga LGU. Tiyakin natin na sapat ang pondo sa halos 70 residential care centers at 7 non-residential care centers para sa vulnerable sectors at persons with disabilities na sumisilong dito. Sa ating sitwasyon ng pangkalusugan, nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Lalo't may mga nadidiscubring bagong variant ng coronavirus. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Dapat natin balansehin ng maayos ang kalusugan at kapakanan ng ating mga mamamayan sa isang banda at ang ekonomiya naman sa kabilang banda. Nakikipagtulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pag-monitor sa mga COVID-19 hospital admission upang makatiyak tayo na may sapat na kapasidad ang ating healthcare system at maiwasan ang pagsipa ng bilang ng nagkakasakit. Patuloy din ang ating vaccine booster rollout para sa ating pangkalahatang depensa. Sa ganitong paraan, kahit pa tumaas muli ang bilang ng mga COVID cases, mananatiling mababa ang bilang ng mga maospital at bilang ng mga namamatay. Sa pamamagitan nito, unti-unti rin tayong masasanay na nariyan ng virus pero hindi na seryoso ang banta sa ating buhay. Iaayon natin ang ating mga health protocols sa kung ano ang ating pangangailangan sa paglipas ng panahon at lalo pang iibayuhin ang kooperasyon kasama ang pribadong sektor upang tumaas pa ang kumpiyansa ng mga mamumunuhan nang sa gayon ay bumalik na tayo sa full capacity, lalo-lalo na ang ating mga negosyo. Pagbubutihan pa natin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon ukol sa COVID, kasama ang kahalagahan ng bakuna. Mananatili muna sa ngayon ang alert level system natin. Pinapag-aralan natin ang ibang paraan ng klasifikasyon upang mas babagay sa kasalukuyang sitwasyon, lalong-lalo na sa pagbabago ng COVID. Sa pakikipagtulungan ng Kongreso, itatatag natin ang ating sariling Center for Disease Control and Prevention at ang isang Vaccine Institute. Magtatayo tayo ng dagdag na mga health center at ospital. But beyond the issues that the pandemic has brought, the need for a stronger healthcare system is self-evident. We must bring services, medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Napakinabangan natin ng husto ang malalaking specialty hospital gaya ng Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute. Kaya maliwanag na hindi lang dapat dito sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa.
Since I'm really bored, maybe on laptop offline. Yeah, when I tried to make a nutshell video, the Dallas voice doesn't work. It's error. Maliwanag na hindi lamang dapat dito lamang sa National Capital Region, kundi maging sa ibang parte ng bansa, kailangan magdagdag ng ganitong uri ng mga Or maybe Wednesday, I'm gonna upload the Lyvechat Adventures with Bukod dito, upang mailapit natin ang healthcare system sa taong bayan, nang hindi sila kailangan pumunta sa sentro ng kanilang bayan, lalawigan o region, ay maglalagay tayo ng mga clinic, mga RHU, na pupuntahan ng mga doktor, nurse, midwife, medtech, isang beses, dalawang beses sa isang linggo. Nang sa ganun, magiging mas madali sa may karamdaman na magpapagamot nang hindi na kailangan magbiyahe ng malayo. Oh my God. I have problems with jumping. One of the cornerstones of a strong healthcare system is the provision of competent and efficient medical professionals. We will exert all efforts to improve the welfare of our doctors, our nurses, and other medical frontliners. I don't really need to see some SONA. Dapat din tayong magkaroon ng sapat na supply ng gamot na kinakailangan sa pang-araw-araw ng ating mga mamamayan. Sinimulan ko na ang pakikipag-usap sa mga kumpanya ng gamot dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Hinihikayat natin na buksan nila ang merkado upang bumaba ang presyo ng gamot. Halimbawa, kung mas marami ang mas murang generic o hindi branded na gamot sa merkado, mas bababa rin ang presyo dahil sa kompetisyon. Ang Department of Trade and Industry ay nakikipag-usap sa mga interesadong manufacturer ng generic drugs na papasok sa ating bansa. Inuutusan ko naman ang Philippine Competition Commission na pantay-pantay dapat at walang kartel sa hanay ng mga pharmaceutical companies. Dahil kapag bukas ang merkado, bababa ang presyo ng gamot para mapakinabangan ng ating mga mamamayan. This is one of the hard lessons that we learned when the pandemic struck, and therefore we must act on that shortcoming. In the educational sector, I believe it is time for our children to return to full face-to-face classes once again. The Department of Education, led by our highly able Vice President Sara Duterte, is now preparing for its implementation in the upcoming school year, with utmost consideration for the safety of students, as we are still in the middle of the COVID-19 pandemic. We must ensure that our classrooms are safe for teachers, for students, and the entire academic community when they return to face-to-face classes. We continue to encourage everyone to get their booster shots in preparation for the resumption of in-person classes. This is one of the reasons I have directed the Department of Health and the Department of Interior and Local Government to undertake another rollout of booster shots. The condition and availability of schoolrooms for our students must also be addressed, again, in coordination with the Department of Public Works and Highways. Though some complications have arisen over the question of repair of school buildings in relation to the Mandanas Garcia ruling, this will be ironed out. We have been in discussion with local government leaders, governors, and mayors in the last few weeks to determine with the LGUs what is actually practicable,
what functions belong to the LGUs and what belong to the national government. There have also been lengthy discussions on the continuation and viability of the K-12 school system. We are giving this careful review, and all necessary inputs and points of view are now being considered. In the longer term, we are instituting a program of refresher courses and retrainings for our teachers so they can stay abreast of the rapid growth in technology, especially in this post-pandemic world. As for the horror stories that we have heard about the poor quality of educational materials and supplies that are being given to our schools, this must end. Our children must always be equipped with the best that we can provide. Ang edukasyon ay ang tangi nating pamana sa ating mga anak na hindi mawawaldas. Kaya anumang gastusin sa kanilang pag-aaral ay hindi tayo nagtitipid. Hindi rin tayo nagtatapon. And once again, I am not talking about history or what is being taught. I am talking about materials that are necessary for effective teaching in this day and age. Children now need connectivity to the internet. They need devices to use. They need computers, educational tools. So that they might participate fully in the digital community here and abroad. We must do better in the international rankings, especially when it comes to the so-called STEM subjects: science, technology, engineering, and mathematics. These skills, this knowledge, are JPB, people look at my collection of old GoAnimators figures. Here they are. The raw talent is there in our young Here people. they are. It is up to our educational system to develop and to I'm refine playing Roblox that great right now, so Okay. Coach Remy is here. Foreign employers have always favored Filipino employees because of our command of the English language. This is an advantage that we must continue to enjoy. The internet has now become the global marketplace, not only for goods, services, but also for ideas. How are you doing? Even extending to our own personal interactions. blocking you, Aiden And the Low. language of the internet. Do you remember that? Left. The question of our medium of instruction must be continuously Do you remember to maintain that advantage left the community? as an English-speaking people. Oh my gosh, why I'm still lagging in the game? Aiden Low, I'm warning you right now. Do not spam keep On a related subject, otherwise we are I'm just entering gonna an age block all of exponential adoption of technology. It is the fourth industrial revolution. This will be characterized by the infusion of technology into almost every facet of our lives. Breakthrough technologies in the areas of quantum computing, artificial intelligence, nanotechnologies, the Internet of Things, robotics, self-driving electric vehicles, 3D printing, virtual and augmented realities, among others, that will radically transform the way business is done. The scale and the speed at which these innovations are introduced universally into our everyday lives and activities is unprecedented in our recorded history. We cannot stand idly by. The mission of our Department of Information and Communications Technology is to identify and utilize these innovations to improve governance. It has the daunting task now of transforming our government into an agile bureaucracy Here's all bourses. Here are all kind of bourses. provide good and solid data to ensure informed decision making, as well as allow secure and seamless access to public services. You should get voluminous timed records out. stored in the government warehouses and archives Get have time to out, be digitized. Aiden Low. Those that are already stored in various Get karma, inventories of Aiden data Low. should be Get harmonized karma and for shared across departments and agencies. Needless to say, these have to be kept in large data centers that are secure yet accessible. The national ID,
will play an important part in this Remember, digital transformation. no using your stupid alt account, okay? For citizens to be able to seamlessly transact with government, there are physical IDs and 20 million digital IDs by the end of this year. The target is to accomplish the issuance of about 92 million IDs by the middle of next year. As the world moves into rapid digitalization, the digital divide will become more pronounced. The depth and breadth at which these technologies will be transformative in our lives is fully expected. This will open new opportunities for the creation of wealth, but will also likely create inequalities. Hence, universal connectivity will be a vital component in order to ensure that no citizen is left behind. I have therefore tasked the DICT to deploy digital connectivity across our various islands. This will be done through the implementation of the National Broadband Plan, the Common Tower Program, connecting our geographically isolated and disadvantaged areas via our Broadband ng Masa project. All relevant modes of digital transport should be utilized. These may be through a combination of terrestrial or submarine fiber optics, wireless, and even satellite technology. As our Public Service Act has opened the doors and removed the restrictions on foreign investment, we foresee an increase in direct investment of overseas players. This will translate into better quality, availability, and affordability of telecommunication services all over the country. We come now to infrastructure. The backbone of an economy is its infrastructure. The infrastructure program of the Duterte administration must not only continue, but wherever possible, be expanded. Imagine spamming keto terms. We shall confidently build on this firm foundation established by my predecessor, as it is in building an edifice. We must keep the momentum and aspire to build better, more. Necessarily, infrastructure development will remain a very high priority in our drive for growth and employment. Once again, I will not suspend any of the ongoing projects, as those have already been shown to be of benefit to the public that they serve. Huh? What do you mean? We will continue to study the proposals that have been made. Infrastructure development spending will be sustained at 5 to 6% of GDP. The planned expansion of infrastructure projects, I believe, would be possible if we continue to encourage the participation of the private sector in the development of our programs. Public-private partnerships, or PPPs, hold great potential for that expansion, for infrastructure development, and for innovation. Our infrastructure development is of primary importance, as it is a necessary element to improve many other sectors, to include agriculture, tourism, general economic activity, and even to governance. It is my belief also that we have missed some great opportunities to develop our rail transport system. It is clear in my mind that railways offer great potential, as it continues to be the cheapest way of transporting goods and passengers. We can build upon already existing lines by modernizing these old railway systems. There are dozens of railway projects on the ground, above the ground, below ground, not just in Manila, but in other regions, at various stages of implementation, and with a combined cost of 1.9 trillion pesos. This administration is committed to finish building the current portfolio of investments, approve railway projects such as the North-South Commuter Railway System, the 33-kilometer Metro Manila Subway Project,
the 147-kilometer north-south commuter railway system, the 12-kilometer LRT1 Cavite extension, the 23-kilometer MRT7, and the common station that will connect LRT1, MRT3, and MRT7. And beyond NCR, larger scale railway systems like the 102-kilometer Mindanao Railway Project. I know this. The Panay Railway Project. And the Cebu Railway system will be integrated as a vital part of our transport and communication systems. We will also continue to improve our roads and transportation systems in key cities throughout the country to various projects, such as the Cebu Bus Rapid Transit, Davao High Priority Bus System, Ilocos Norte Transportation Hub, the El Nido Transport Terminal. I don't really see myself. My order to the Department of Transportation, or DOTR, is really very simple. Full speed I ahead. think in the second, in the third, this is something like a 48. Improving our railway system along with modernizing existing airports and seaports will maximize our strategic location in the Pacific and connect our many islands. A key sector in our transformation plans is that of energy. Another fundamental requirement for growth and increased employment will be the availability of cheap, reliable energy. This even comes under the category of ease of doing business. If we are to attract investors, both local and foreign, to set up shop here in the Philippines. At present, our demand for energy far exceeds our reliable supply. We must increase the level of energy production. We must look at every possible option that would be appropriate for the Philippine situation. There is some room to expand our present power supply through existing power sources, but this is only to a very limited extent. We must build new power plants. We must take advantage of all the best technology that is now available, especially in the areas of renewable energy. Really, it's really funny how Aidan low fan brass and Aidan low. Our search for new power sources should always be with an eye to improving the mix of the energy supply between traditional and renewable sources. The technology on renewable energy is progressing rapidly, and many of these technologies are appropriate for the Philippines. We have already begun windmill power. We are now expanding very quickly our solar power production. For both offshore and onshore wind turbines, for example, the World Bank has calculated that there is a potential for 255 gigawatts by the year of 2030. Solar power has steadily increased its efficiency in converting sunlight to electrical power, which is particularly attractive for the Philippines. Because unlike wind power, solar power is practical almost everywhere in the Philippines all year round. In the move to lowering our carbon footprint caused by energy production, our advancement to renewables will have a lead time. In the interim, natural gas will hold the key. We will provide investment incentives by clarifying the uncertain policy in upstream gas, particularly in the area close to Malampaya. This requires clarification of the processes and review of service contracts policy. Bro, I believe that it is time also to re-examine our strategy towards building nuclear power plants in the Philippines. We will comply, of course, with the International Atomic Energy Agency regulations for nuclear power plants as they have been strengthened after Fukushima. In the area of nuclear power, there have been new technologies developed that allow smaller scale modular nuclear plants and other derivations thereof. Once again,
PPPs will play a part in support as funding in this period is limited. Be right back. Furthermore, we must examine the entire system of transmission and distribution for the purpose of finding ways to lower the price of energy to the consumer and to industry. We must expand the network of our transmission lines while examining schemes to improve the operation of our electrical cooperatives. All this in aid of reducing energy costs, especially but not limited to households. All this impetus for development and growth we undertake within the context of accelerating climate change and extreme weather conditions. Though we are a minor contributor to climate change globally, we have the unfortunate distinction of being one of the most vulnerable countries to the effects of climate change. For the welfare of our people, it is incumbent upon us to alleviate the effects of that vulnerability. The use of renewable energy is at the top of our climate agenda. We will increase our use of renewable energy sources such as hydropower, geothermal power, solar, and wind. Geographically, we are a disaster-prone country. Capacity building for our natural disaster resiliency is therefore a must. Investment in science and technology is imperative to enable us to have accurate weather forecasts and on-time disaster alerts. Studies show that already now, many areas in the Philippines are at high risk from the rise in sea levels brought about by the increase in global temperature. We must adapt to this phenomenon with disaster-proof planning for our communities. We will also look into the precarious freshwater supply situation in the country, especially in our urban areas. Many of our water supply systems date back to the 1950s, and they must now be rehabilitated and improved. I've instructed the DNR together with the DPWH to explore possible partnerships with the private sector to address this crucial situation. The Philippines has excellent laws on the environment, but we have to guarantee that these laws are properly enforced. And this will require a great deal of coordination and cooperation between concerned government agencies and private stakeholders. Like I said, Companies it who already exploit ended our natural resources 71 must years follow the ago. law. When We all I have the responsibility to preserve this earth, for we are but custodians and we will pass on this great treasure to future generations. What do you mean, ew? So I'm gonna go to, oh my gosh, why my subscribers are 648? Bro, it should be 645 right now. Ah, yeah. That's an Aiden load the poop. TV. Wonder why Rami didn't live stream. Bro, since 7 days ago. 7 days. Dun, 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 dun. Ang mga hanap buhay ay there is no question The preservation of the environment is the preservation ay nasa malayo. Gagawin natin ito sa pamamagitan ng pag-aalis ng red tape sa sistema ng pagsusulong ng digital empowerment.
We shall automate the verification of contracts and issue secure overseas employment certifications that you can keep on your smartphone. I call on the Department of Migrant Workers and the DICT to make this a top priority. Right. Tinatawagan ko rin ang Department of Foreign Affairs na makipagtulungan sa Department of Migrant Workers na tiyakin ang lahat ng mga diplomatic post ay tutulong na agarang maibalik sa trabaho ang mga ating mga overseas Filipino workers na nawalan ng hanap buhay nitong nakalipas na ilang taon. Mula sa 3 buwan ay gagawin na lang nating 3 linggo para sa isang dayuhang employer na iproseso ang mga papeles ng Pilipinas, ng Pilipinong nais nitong kunin bilang empleyado. Aatasan din natin ang kagawaran ng gawing simple, ang komplikadong handbook ng mga tuntunin at regulasyon para sa mga OFW. Nang sa gayon ay maging malwan ang mga transaksyon may kinalaman sa kanilang pangingibang bansa. Mula sa handbook na may 240 seksyon ay gagawin nating pamphlet na lamang na hindi hihigit sa 100 pahina. Mahirap na nga ang buhay. Kaya naman, ayaw pa natin makitang lalo pang nahihirapan ang ating mga manggagawang mandarayuhan sa pagtupad sa kanilang mga pangarap. Para sa mga kababayan nating naiipit sa kaguluhan, inaabuso at nanganganib ang buhay, ikinagagalak kong sa ilalim ng aking pamumuno ay ilulunsad natin ang One Repatriation Command Center o ORCC. Ilalaan natin ang isang social media platform ng Department of Migrant Workers at ang hotline upang matulungan agad at maligtas sila mula sa masigit na kapahamakan. Well, you know, guys, noon, 7 days. Same though. Oh, great. And what? So, anyway, but yeah, I'm ignoring no yawn. Nangungutang pa. Ngayon, kami na ang tatawag sa mga magulang ng OFW. Ang isang ina ng bawat OFW upang sumakay ng barko para pumunta sa Maynila at mga iba't ibang ahensya para mapauwi ang anak na inaapi. Ngayon, kami na of this type of kipag-negosasyon na mabigyan ang ating mga kababayan doon ng tamang pasahod at mapangalagaan ang kanilang kapatan at kapakanan. Muli na ibayin ang respeto at pagkakaibigan ng ating dalawang bansa tulad ng namamagitan sa ating ama sa kanilang hari. Sa mga susunod na buwan ay magtutungo si Secretary Susan Ople sa Saudi Arabia upang tiyakin na may sapat na puwersang magsisiguro na mabubuksan muli ang empleo sa bansa at para maisulong ang ating kampanya laban sa human trafficking. Ngayon, para naman sa mga anak na naiwan sa Pilipinas, titiyakin ng Department of Migrant Workers sa pamamagitan ng OWA na sila ay maipapasok sa magagandang paaralan, magtuturo sa kanila ng financial literacy, mental wellness, sports, sining, kultura. Ito ay mangyayari sa bayan na nasa ibang bansa. You deserve a home in government, not only for the money that you send home, but you are not cold tools of the economy. You deserve it for your sacrifices, for our country, and your perseverance and excellence in the global arena. You OFWs represent the fighting faith of the Philippines.
transform your overseas journey into inspirational stories My for all Robux time. already. Thanks to you, our dear legislators, and of course to the man every OFW now refers to as their tatay, President Rodrigo Duterte. You passed the law that created this new home for our OFWs. On the area of foreign policy, I will not preside over any process that will abandon even 1 square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. Bro, that's how Aiden Low acts and bingo. They're just fun clowns. Or the cry. With respect to our place in the community of nations, the Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. That is our worldview. That is our culture. But let me be clear. We are very jealous of all that is Filipino. Aiden Low? What do you mean Aiden Low? Aiden Low? We will be a good neighbor, always looking for ways to collaborate and cooperate with the end goal of mutually beneficial outcomes. If we agree, we will cooperate and we will work together. And if we differ, let us talk some more until we develop a consensus. After all, that is the Filipino way. But we will not waver. We will stand firm in our independent foreign policy with a national interest as a primordial guide. We commit to maintaining good relations with the rest of the world. As a matter of fact, it is my sincere belief that the need for strong bonds and collaboration among nations emerges in the direst of times, such as in a pandemic. The partnerships and alliances that we make with all will provide stability that all nations will need as we emerge into this new global economy. In the international community, this has been communicated to us, to the different envoys and ambassadors here in the Philippines. Such strong relationships can only be beneficial to all involved. As I am here today addressing the legislature, allow me now to propose legislation that we would like you to pass in support of these programs. 1. National Government Right-Sizing Program, a reform mechanism that seeks to enhance the government's institutional capacity to perform its mandate and to provide better services while ensuring optimal and efficient use of resources. Compared to previous government reorganization efforts, the NGRP will entail a comprehensive strategic review of the functions, operations, organization, system, and processes of the different agencies, and massive and transformational initiatives in agencies concerned, such as mergers, consolidations, splitting, transfer, and even the abolition of some offices. The right-sizing efforts will also involve the conduct of a comprehensive strategic review of functions, programs, and projects that will cut across various agencies. Number 2, a budget modernization bill
This seeks to institutionalize a cash-based budgeting system under Executive Order number 91, Series 2019, to strengthen fiscal discipline in the allocation and use of budget resources by ensuring that every peso budgeted by the government would lead to the actual delivery of programs and projects. The full implementation of the CBS is timely and vital as the government executes response and recovery plans post-pandemic. Number 3, Tax Package 3 Valuation Reform Bill. This bill provides for the establishment of real property values and valuation standards across the country, and B, the development of real property information system that provides for the database of sector taxation into simpler, fairer, more efficient, and a revenue-neutral tax system. It also represents to adopt a regionally competitive tax system. Number 5, E-Government Act, which provides for the establishment of the E-Government Master Plan, which shall cover all e-government services and processes. Number 6, the Internet Transaction Act, or e-commerce law, which aims to establish an effective regulation of commercial activities through the internet or electronic means to ensure that consumer rights and data privacy are protected, innovation is encouraged, fair advertising practices and competition are promoted. Online transactions are secured, intellectual property rights are protected, and product standards and safety are observed. Number 7, Government Financial Institutions Unified Initiatives to Distressed Enterprises for Economic Recovery. This seeks to provide financial assistance to distressed enterprises critical to economic recovery through programs and initiatives to be implemented by the Land Bank of the Philippines, the Development Bank of the Philippines, and the Philippine Guarantee Corporation for purposes of addressing liquidity or solvency problems of MSMEs and strategically important industries to encourage their continued operation and maintain employment. Can you hear me? Gabman? Number 8, the establishment of a medical reserve corps. Establishes a medical reserve corps under the Health and Emergency Management Bureau of the DOH. The MRC shall be composed of licensed physicians, medical students who have completed their 4 years of medical courses, graduates of medicine, registered nurses, licensed allied health professionals. Number 9, National Disease Prevention Management Authority. This bill seeks to create the Center for Disease Prevention and Control. The creation of the Virology Institute of the Philippines. This will create the Virology Science and Technology Institute of the Philippines as an attached agency of the DOST. All offices and units under the DOST with functions related to virology shall now be transferred to the Virology Institute of the Philippines. Number 11, the Department of Water Resources. This seeks to create the Department of Water Resources and adopts the Integrated Water Resource Management as the strategic framework for national water management, policymaking, and planning. Number 12, Unified System of Separation, Retirement, and Pension. This grants a monthly disability pension in lieu of disability benefits provided under existing laws for military and uniformed personnel retired by reasons of disability. Number 3, the E-Governance Act. It promotes the use of internet, and other ICT to provide opportunities for citizens. Number 14, the National Land Use Act. This will provide for a rational and holistic management and development of our country's land and water resources. Hold owners accountable for making these lands productive and sustainable.
strengthen the LGU to manage ecological balance within its jurisdiction. It also provides for land use and physical planning framework as a mechanism in determining policies and principles to implement this legislative measure. Number 15, the National Defense Act. This seeks to amend the antiquated National Defense Act of 1935 to provide for a change in the military structure of the armed forces of the Philippines that is more responsive to current and future non-conventional security to the country's territorial integrity and national service training program. This seeks to reinstitute the ROTC program as a mandatory component of senior high school programs, grades 12, all public and private tertiary level educational institutions. The aim is to motivate, train, organize, and mobilize students for national defense preparedness, including disaster preparedness and capacity building for risk-related situations. Whatever. Number 17, enactment of an enabling law for the natural gas industry. This seeks to foster the development of the midstream natural gas industry in a bid to strengthen Philippine energy security by diversifying the country's primary sources of energy and promoting the role of natural gas as a complementary fuel to variable renewable energy. Number 18, amendments to the Electric Power Industry Reform Act, or EPIRA. This aims to improve the implementation of the law's provisions and enhance its effectiveness to address the high cost of electricity, alleged market collusion, and insufficient power supply. The bill seeks to restructure the Energy Regulation Commission to foster accountability and improve the Commission's government system that would ensure consumer protection and in enhancing competitive operation of the electricity market. Number 19, amendments to the Build, Operate, Transfer Law. This seeks to improve the implementation of the public-private partnership program and to be able to direct the desired outputs and outcomes in line with the strategic development targets of the country. Specifically, the amendments seek to, 1, address the ambiguities in the existing law, 2, address the bottlenecks and challenges affecting the implementation of the PPP program, and 3, foster a more competitive and enabling environment for PPPs. To my fellow Filipinos, ang aking mga minamahal na kababayan, batid ko na hindi madali ang ating pinagdaraanan sa nakaraang higit na 2 taon. Alam ko rin na ang bawat isa sa inyo ay ginagawa ang lahat ng inyong makakaya upang patuloy na harapin ang lahat na pagsubok sa kasalukuyan. I do not intend to diminish the risks and the challenges that we face in this turbulent time in global history. And yet, I see sunlight filtering through these dark clouds. We have assembled the best Filipino minds to help navigate us through this global crisis that we are now facing. We will endure. Let our Filipino spirit ever remain undimmed. I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound. Thank you and good afternoon. Marami pong salamat sa inyong lahat.
What happened to Gabman? What's the Senate? Ladies and gentlemen, on the part of the Senate, the joint session is adjourned. On the part of the House of Representatives, the joint session is adjourned. Ayan nga, natapos na Zarina, no? Ang unang State of the Nation address ng ating ika-17 Pangulo na si naging first SONA ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nagsimula ng alas 4:05, nagtapos ng alas 5, ano nga ba, just si 1 hour and 14 minutes. 1 hour and 14 minutes ang tagal at ibig sabihin nito, ginalangkas niya yung buong estado ng ating ekonomiya, yung po mga nais po niya pagdating sa mga maging investment destination ng ating bansa, ma-liberalize ang ating ekonomiya, magkaroon ng mas mataas na technology pagdating sa manufacturing at mga emerging technologies. Marami din siya nabanggit tungkol sa tax system na kailangan ma-adjust, at yung pong pagpopromote ng mga medium-term fiscal stability goals din po ng ating pamahalaan. So tumutok siya sa ekonomiya, yung increase ng revenue collection, maging investment destination ng Pilipinas. Nabanggit din ng Pangulong Marcos Jr. ang streamlined processes, lalo na sa Bureau of Customs. Kanya rin tinalakay ang midterm fiscal plan na inaasahang mag-aahon sa ekonomiya ng bayan. Ang agrikultura din, mga kababayan, ay nabanggit din ng Pangulong Marcos na magbigay ng financial and technical support sa mga magsasaka, pagtibayin ng value chain mula sa mga magsasaka hanggang sa mga consumers, mga mamimili. Okay, so binanggit niya rin yung mahalaga yung research sa mga bagong uri ng pagtatanim at pag-aalaga ng hayop. Yes, opo. At pautang din siyempre po para sa ating mga magsasaka para sila makasulong. Pagdating po sa mga farm implements, pagdating sa pestisidyo, yung mga abono, binila ito na ginagamit para po sa pagtataguyod ng kanilang pagsasaka. Lalo na yung paggamit ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka, yung pagpapaigtingpan ng farm-to-market roads, maximize ng capacity ng mga magsasaka na mag-produce. Kailangan similar ang ito ngayon. Yung sustaining the scientific farming. And of course, yung agrarian reform na magiging ng Pangulong Marcos, guys, so I will stream later. But guys, thank you so much for listening At meron din siyang nabanggit na talagang pinapakanan ng mga President Bongbong Marcos. Hindi lang po yung acquisition ang dapat tutukan,
kailangan din magkaroon ng 1-year moratorium. It's okay. It's okay. But I watch it on ABS-CBN News. Oh, okay. Tourism, nabanggit din. Sa kanya talumpati ang Okay guys, sorry I'm late for ng the turismo special upang, coverage because Chili Time bahagi Catcher ng economic has development. their own. Yung pagiging So I will creative ng mga play it. Pilipino. Nabanggit din It's ng okay. world class. It's fine, bro. Institutionalize the creative industry at protektahan ang So industriya. God bless DSWD, ang susuporta ng everybody, development, and God bless to our President Ferdinand Marcos Jr. God bless everybody, and have a good day, good afternoon, and I will see you again in my live stream. Which concludes because I will make others know Remy, the Filipino GoAnimators Network News for now, because we're going to have a news bulletin about the SONA, about this speech, because we're not going to live video it, but it's already done. I would like to congratulate to our senators and to open the 19th Congress, and also our new Senate President Juan Miguel Subiri, and the House Speaker Martin Romualdez. So, and our new president and our President Ferdinand Marcos Jr. Yeah, God bless everybody, and we will and thank you so much for joining with our live stream today. Thank you so much, and have a good day, everybody. We'll see you again in my live stream on my YouTube channel. Target by next year ay sana 92 Stream, and thank you guys for watching this stream and turning the stream. Make sure to like and subscribe and join Remy's stream. And I'll see you guys in the next stream. Bye. Actually, consider lang yan ang Marcos. Naumpisa na ng Pangulong Rodrigo Duterte. Pag-modernize ng mga railway systems, karamihan sa mga projects nito ay nasa labas ng Metro Manila. Yan. Kasi sistema na natapunan na at i-rehabilitate ang buhayin. Nakakabot ng cost 1.9 trillion pesos, pero he is committed to develop the railway system. Ano, kasi ito ho'y napakahalagang uri ng transportasyon na makikinabang po ang lahat. Sa energy naman ay increase pa yung level of energy production dahil mataas po ang demand. And we need to build new power plants. Renewable energy is progressing rapidly. Bawa yan mga windmills, solar power, windmills, no? Meron yan sa Ilocos region. Nabanggit niya, Aljo, yung mixed energy supply. I-mix mo yung traditional at ang renewable energy sources. So, ito na po yung windmill power, offshore and onshore wind turbines. Of course, ang solar power, tayo sa Pilipinas, talagang we have solar power available to us. Well, it looks like I'm about to end my live stream right now. So thank you guys for watching my SONA 2022 special coverage. Also, congrats to BBM, and I would like to thank you to all senators and everything, his cabinet members, and all diplomatic and government officials. So yeah. So anyways, I'm about to be ending my SONA 2022 special coverage live stream. So I hope you enjoyed it, and I'll see you again very, very soon. Later.